Hello! Dapat mo ganyan siya ka. Ay, Diyos pa mo naman. Matabang na niya. Hmm? Mapandas na yun. Sila bupay. Gusto ba yun? Oo, ganyan. Ano mga Diyos ko? Mhm. Hmm? Mhm. Ay, Diyos. Hello sa lahat. Good evening. Everyone. Masyado kaya ako sa bado. Bado ko kanina. Ha? Kumana to? Mga antila. Diyos talaga ma. Perfect kali. Bahala mong tangma. Ikaw na o ako na? Huwag na. Tingnan na, matang orange. Patanggal umay. One viewers, hello po, bigyan up shoutout. Manus na yan. O, salakan na. No, dana di ma. Na sugapi pali. Hindi na. Hindi. Gano? 23. Orange pineapple. Orange. Hello, hello. Kain tayo. One viewers, hello po. Kare-kare yung ulam namin. Hintayin ko si Ami. Ulam namin ni Ami ay kare-kare. Kare-kare. Two viewers, hello. Mag-love shoutout. Shoutout sa lahat. Kare-kare with bagoong. Comment po kayo. Tamang pinto-pintuan tayo. Tapang mo na yan. Ano sa'yo? Tinidor mo ma, kumawang tinidor mo. Magandang gabi, bayan. Hindi pa na tayo bumili ng itlog. Ito na. Baka sira na. Yun na lang, palitan lang natin yun.
Bakit tubig? Hmm? Pagkaman ba ng tubig? Bakit? Hello sa 2 viewers! Hello sa'yo. Maganda ka sa gabi. Guwapo ka sa gabi. Minsan nga, pag babiyay pala tayo kay ate, bumili tayo ng ganda. Hmm? Sa loob ng kare-kare. Na, Ano may lago yan? Ba't di pa nila natikman? umalis sila, wala na yung ganyan. Siyempre. Lagyan tayo ng ice. Kamayin na natin. Hello kaya rin eh. Magandang buhay kuya rin eh. Magandang gabi po kaya rin eh. So viewers, hello. Ganda ng gabi parang Luzon. Opo, kaya rin eh. Kaya kaya rin eh. Walang namin ay kare-kare. Tuwalya. Tuwalya ng baka. Madami ito ma. Mamaya, pag natunaw yung ano. Ay, bakit yan? Hmm? Hindi, ito pala. Bago ma? Ano ibang baso? Wala. Yung sila? Hugasan ba? Kain. Kuya Rene, hello sa iyo at sa inyo lahat. Live lang ako ngayon. Walang pang-upload. Tama si Kuya rin niya. Ako kaya yan. Parang iusap ko nga ng kaunti dito. Kasi pag ganyan ako eh. Kita yung mukha. Kain. Try ko kaya mag-alam. Hindi ba ako masisira? May gustong mang-block Oh? sa akin. Bakit ma'am? Bakit Kuya rin eh? Blinak ka? May gusto. Kaya nga, binablock ka? Try ko kaya to. Hindi pa ako nito. Try ko ba? Try ko na. Grabe man. Hindi umubra. Alam sa to. Buti nakita mo agad Kuya rin eh. Ano alam mo kaya rin eh? Ano gusto ko sa kare-kare? Nung gulay niyo yung ano lang. Al dente hapko. Mm-hmm.
Pag kasi ng gulay pag na ano, bangus. Mm. Bangus ng ulam ni Kuya rin. Kami kari-kari. Bumili lang. Hirap magluto dito. Sobrang init. Walya. Magluluto kasi kulog. Nung nakaraan natin, try talaga natin magluto. Nalanganing oras na. Gege lang. Ganun po kaya rin eh. Kaya viewers, pasok po kayo. Kain. Pag po kayong mahina. Kami lang ito. Tunay na tao. Kain po. Tapos mga hampat, ano? Sarap, no? Hmm? Sarap. Hmm. Pwede kayo mag-comment. Kumusta ang lahat? Magandang lutuan kita nito, ma. Hmm? Ngayon ito. Saan ka rin? Nagpunta yung gulay, no? Hmm? Mas mahal na yung gulay ngayon kaysa sa karne. Hmm. Hello sa'yo. Mhm. Wala nung binibilan ata namin ng lugaw dyan. Hmm? Masarap yun eh. Yung... Binibilahin namin ng lugaw. Hmm. Reviewer, Kain. kain po.
Hindi lang. Hmm? Gusto ko mabos. Ang bilis din magutom. No? Kailan lang ang kain? Hmm? Ang dami na. Magod din na sana. Ang dami na. Magod din na sana. Yes, yes. Hello sa one. Gulay yun. So, yes na hinarap ko. Ang dami niya. Kung mga nito, ang dami pa. Meron. Meron sila. Bulog na ang bato. Nalaw sa tree. Perfect. Hmm. Balik natin yung ano. Try natin yung ano doon, yung rinaya Ah? na baka. Ano? Doon. Nilagang baka, try natin yun. Saan ba? Hindi Kay pa. Boss Banuto. Ay parang nilagang baka. Oo. Hmm. Sarap. Ang galing ng business niya. Hmm? Ang galing ng business niya. Parang ang sarap matuto doon. Ano yung ano? Nandun nila. Yung mga pinsan niya daw yun, o kaya pamangkin. Siya lang talaga luto. Yung isa, taga-receive ng order. Yung isa naman, taga-kuha ng ingredients. Nakapatong-patong na yung lulutuin niya. Sunod-sunod na yun. Ganda yung business na yun. Nilulutuan namin. Ang ano niya, Ay, binibilan namin. nakaka-amaze yung, Na-vlog ko na yun eh. nakaka-amaze yung Hmm. setup niya. O-order ka lang, lulutuin niya. Kaso kaya kami lutuin yun. But kung negosyo natin dun sa Bicol, ang mangyayari nun, hindi yun bas pa to. Son, pautang. Ganun mangyayari nun. Bas pautang. Kuha pa. Madali pa pala. Ayun. Nagpakuha tuloy ulit. Sarap na. May bagong ba? Lahat pa, kumanta ng sili. Ay, oo. Ay, may sili pa tayo dyan. Yung tira natin Lahat din mo mo. sinabi. Yung bagong ano may sili.
Eh, mapapanis yan pag nilagay mo ng sili na hilaw. Hello, Natalie. Hello. Hilaw sa'yo. Comment. Kayo mo ngayon. Eh, baka naghang na naman to. Comment kayo. Ay, wala naman. Kasi may pwesto dito. Ang inaano ko lang sa business ng mga ganito, paano nagpo-costing? Yung parating problema ko yung costing eh. Paano mo napreparasyohan? Sana yung mga may business dyan, turuan mo ako. Paano nilagay yung cost? Makakwenta mo na, estimate mo na yun. Hindi yan pwedeng estimate lang. Ang business ay hindi yan estimate lang. Ang pagbibusiness kasi, tulad yan, kare-kare, presyon mo. Bumili ka ng halimbawa, bumili ka ng 2 kilong karne. Hahatiin mo na yun. Kung tag-iilan na peraso, bilang na nila yan. Mga nakabalot na yan. Kung ilang gulay, tag-ilan na gulay. Kaya niluluto niya eh. Tapos takal-takal na yan. Lagay na lang ng lagay. Hindi yung pag naluto mo, saka mo tatakalin. Ayun. Amo ay, isos. Sus kilo na. May nano Shout out kay nakain. Lona. Kaon. Parang di sila nito kumakain. Pakita mo nga. Yun. Ang kalat ng ano, mainit eh. Isura Kare-kare. naman. Kare-kare. Kari-kari. Parang di sila kumakain yan. Parang ayaw nila yan. Nakakatakan naman ito, di ba? Kari-kari. Kare-kare. Amo ay Lona. Ito sila ito kare-kare. Ay, nakambingan. Shout out kay Lona. Isos. For viewers, hello po. Migalab. Shout out. Sa lahat nandito ngayon, comment kayo. Pintuhan, kamustahan, at halakhakan dito sa Barangay Love 601. Story. Love Story. Dear Papa D. Ang kwentong ating ano sa yun ay ayon sa kwento ng 2 pusong nagmamahalan. Itago na lang natin po sa pangalang Lona at Loni. Sa pinamagatang Asintadong Gubat. Jesus. Dear Papa D. Six viewers, hello po. Mega love shoutout sa solid viewers natin. Comment po kayo. Tara. Live muna kami ni Ami gawa na alam niyo na, walang pag-upload. Walang Tapos ganap. update tayo dun sa Na-upload mo na yun? yung check up natin. Na-upload ko na. Kaka-upload lang? Kanina pa. Yung result ko. Yung sa result na check up. At yun nga. Babalik na naman kami sa second week ng June. Second week ng June. Plano ko sana doon muna si Ami doon sa Cavite. Tapos ako maghanap muna ng trabaho, makapag-istrahan. Kaso sabi ni Ami,
ay Kailangan umuwi. umuwi daw muna kami. Kasi magpapasokan na. Mamimili pa kami ng mga gamit yung anak namin. Kaya kailan tayo babalik dito? Yung alis natin doon sa Bicol. Sa June, siguro, ano, Saan? pasukan. Yung alis natin doon, 90. 9 tayo sasakay na sa ano? Oo. Sa June 9, balik na naman kami dito sa Maynila. Hindi kasi hindi talaga kaya natin maglagari. June 9. Diretso dun sa PGH, hindi talaga kaya. Na-try ko na. Bago na. Medyo, Ako kaya ko. Matulog lang ba sa biya? lang mula ako eh. Yun nga, kung baka di nyo naintindihan mismo yung kasi maingay kanina din sa kinainan natin. Bali yung hearing test, ay okay na hearing test na sa amin. Kaso, wala yung doktor na magbabasa yung magano Audiologist. audiologist. Walang pagtitingin. Kaya, yun na. Napag-aroan niya kami. Na umuwi na muna kami. Oy! Ay! Diyos ko po, ang dami na pala. Nagahang na naman ang ating cellphone. Sorry naman po. Sorry po sa lahat. Ayan o, yo, pinag-chat na ka ni Nene. Kuya Rene, hello, ingat ka dyan. O bakit? Nasaan si... Bakit ang layo? Kalayas TV. Hello, Ate Gian. Pasensya na po, naghahang na naman ang ating comment section. Diyos ko po. Kaya Jason, Ate Ami. Hello, Ate Gian. Pasensya na po. Si Jan. Hello po, Kuya. Good evening po. And Hello, to Jan. all. Hello, Jan. Jan, Mustanoy. Sabi ni Kuya. Pula. Nakasign lang po ko, Kuya Jason. Nasa work po. Ay, nasa work pala si Ate Gian. Thank you, Ate Tambay Gian. ko lang po here. Thank you so much, Ate Gian. Hello po, Kuya Aliman. Ito, ganun. Pa rin, walang pagbabago. Problemado pa rin. Sorry dyan na. Kada ko na-comment. Amungan ni, ay sorry man, naghahang talaga. Naghang. Pasensya na po, yan ang sinasabi ko sa cellphone na Eh, yun. pag ano, maya yung signal, nag-ahang siya. Nakala ko sa Oh, cellphone na kailangan mo, ano na. Ayun, si Nene nag-chat na kaninyo. Yes! Isos! Yes Tama na. ito. Tama, bakit? Ano sabi ni Nini? Amo nag-chat na. Ano sabi ni Nini? Isos! At least, napatunayan. Napamanyabong baog. Sabi ko nga. So, Til, okay lang po ko yan na yun. Kung man po nandakuliman po ikang pwedeng unahon. Sangwan, okay lang po, Kuya. Sabi ni Jan Jan. Hello, Kuya Hok. Hello, Kuya Hok. Baog. Ano sabi ni sa Til baga? Hello, Kuya Hok. Kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang love life, ang buhay? At pasensya na kayo naghahang. Kailangan pala i-refresh ang cellphone. Comment section. Buddy Hawk, ha? Hello daw po. Buddy! Yan. Lagay mo ako. Kakakain lang namin, Kuya Hok. Yung ulam namin ay kari-kari. Tuwalya. Kasi Ng baka. Wala yung labakara. Yung labakara sana hinahanap ko eh. Kaso yung tuwalya lang daw yung ano, yung available nila. sa halagang 280. In-order ko 80 sana. pesos. Grabe, ang dami. Mas paborito ko sana yung labakara eh. Yung 280 mo, hindi pa makakaluto ng kaldereta. Luto. Hindi. Okay lang, Ate Abby, parang Jason, nandito ang love life ko. Charot! Hey! Hi! Love life yan. Hi daw po, sabi ni Ate Gian. Hindi kayo nag-live, Ate Gian? Kanina ba ga? Nag-tune Ay. niya ako. Si Ate Gabs pala yung nagla-live pag alas 8 ng gabi. Ano dyan tayo? Si
sabi ni Kuya GPC. Tapos lumipat kay 8 Kuya daw pa. Danny. 8 pala daw yung live talaga nila. Hindi ka kumanta doon, Ate Gian, kay Kuya Danny. Nakatulog kasi kami pagdating. Hindi na namin na ano yung mga kantahan ni Kuya Danny. Saka nag-premiere na rin pati ko, no? Nakatulog. Salamat sa ano, nagpakulay ka na, nag-tune in. O Ate Ami andito. Magkasunod po kami. Eh. Aroy! Agoy, ano yun saan? Aroy. Agoy. Agoy. Nakita ko lang sa Agoy. Nakita ko lang sa TikTok. Agoy. Hello, Ma'am J.A. Ba't Ma'am J? Bakit may ma'am? Kala ko, love life. Ba't may ma'am pa rin? Alis na yung ma'am. Kuya ho. Di ba, Ate Gia? Kuya Jason, bay na muna po. Tulog na rin po ako. Sige dyan, salamat sa Diyan, pag-tune in. ingat dyan. Palakas ng Palakas palakas. lagi. Pray. Dapat laging positive. Pray. Tingnan mo kami, lagi lang go lang ng go. Hindi tayo pwedeng sumuko sa hamon. Naman ang buhay. Oo. Laban lang. Yan sabi Yan. kahit di na kaya ko to. Sabi nga ni Melay, laban lang tayo kahit mukha tayong kalaban. Si Melay ba? Laban lang tayo kahit mukha Kulang tayong ng kalaban. Basta. Pray ka Ganun lang talaga. always. Teacher ko po kasi yan, di ba? Di kasi maganda pagkaramdam ko. Mula pa lang ay. Okay. Pahinga ka lang muna. At nakita pati kita naka-live eh. Nakita kita naka-live sa Facebook. Parang kinakalawang na dyan yung tubig niyo sa ano. Sa garipon mo. Kasi yung buhok mo may parang nagkakalawang. Bagay kayo dyan yung ano. Yung kasi naka-highlights. Maputi. Bagay na bagay. Pahinga ka lang dyan. Pahinga lang. Easy lang. Ay, Kuya Billy, hello po. Hello. Ganito kasi ako lagi, Kuya, pag nagtitipid ako ng gamot, madami ako na lang. Ay, yun lang. Huwag mong tipidin ng ano mo. Huwag mo rin yung... Kasi ibang epekto Sige kasi po, pag Kuya. ano. Hmm. Iba ang epekto ng pagtitipid ng ano. Parang wala din. Mag-i-start ka din sa start. Ay, mag-i-start sa start. Mag-start ka pa rin sa start. Parang Dapat ano kasi, tinitipid niya kasi wala na siyang pang-suporta. Ganun. Kaya matapos lang magpagamot si Ate Mami, tapos swertein tayo sa vlog. Pagano ko sa'yo. Promise namin yan sa'yo Panggamot dyan. mo. Matapos lang, pumalda matapos tayo. ko lang yung ano ni Ate Mami. Ako rin yung mga tutulong sa mga nangangailangan. Pag pumalda tayo dyan, hindi ka namin nakaligtaan. Kasi inuuna ko muna yung ano ni Ate Mami. Ako tagabantay niyan, Ate Ami, parang Jason Lee. Ate Gianna, Teacher hello. yan. Bagay talaga. Di ba parati yan nagkakatulungan ang teacher tsaka ano? Ay! No choice po, Kuya. Bumalik na naman po sa dati. Yung stress ko, wala na rin po akong tindahan. Oo, ano sa gamot niya eh. Kasi maintenance niya eh. Tambay lang po kung busy pa po sa work, Ate Ami and Kuya Jason. Sige po. At nagsimula na pala na mag-work si Ate Gian. At Sige, mamaya Ate balikan mo Gian. po si Kuya Hawk. Si Sir Hawk. May ma'am na may sir pa. Uy, Kuya Romel. Alak na Kuya Hop. Ruel. Ma'am Gian Bok, hello po. Sabi ni Kuya Billy Boy. Pray lang dyan. Pray ka lang. At maano mo rin yung malalagpasan mo rin yan. Aayon din ang lahat. I-pray mo lang ng ano. Ingat Parate. lang. Basta mo yung ano Kuya. Ingat ka po dyan, Ma'am J.A. Nagmamahal. Charot. Charot. Umayos ka dyan. Kuya Billy, hello po. Ay, Kuya Hawk. Mag-work na po ako dyan sa malapit sa inyo. Kakayanin ko po para sa sakit. Saan ba Sa na? gamot. Baka, ay, doon kaya ata, dinidikit. doon ata sa miltihan. Sa miltihan Baka. ba dyan?
Mag-ano ka dyan? Try mo mag-content. Maayos ako para sa iyo. Tawa si Kuya Bill. Maayos ako para sa iyo, mama. Ay, parang ano to eh. Natapos na nila yung sa alis nila, di ba? Na kasabay namin, no? Diyan. O, Kuya, doon. Doon nga sa Sa neighborhood. Try mo dyan. Kasi yung mga bata ngayon, nagpo-content sa ano eh. Alin? TikTok. Yung bata, hindi na bata si Jet. Bata pa rin yan. Para sa atin, masyad tayong matanda. Mag-ano ka kaya dyan, mag-content sa TikTok. Kaya idaran natin. Mag-story ka. Buy-in po yun, adami kayo po. Sige dyan, see you. Pag nakauwi kami, Sige. ingat ka parati at parati mong tatandaan ang aking, ito lang isa kong Basta masasabi, pray lang ng pray. God will provide talaga. Basta mag-pray ka lang, God will Pray lang, provide. pray. Yan parati kong nasa isip eh. Kaya chill-chill lang ako Huwag mo eh. intindihin yung mga sinasabi sa mga paligid. Yung mga, Ay, Kuya mga Eman! napapansin mo sa paligid, huwag mo intindihin. Go ka lang sa goal mo at pray lang kay God. Gumaling. Tapos, yung kung makuha mo yung mga ano, pangpili mo sa mga damot mo. Kasi si Jan po kasi nagme-maintenance siya ng ano. May ano siya yung, ano tawag nun? Diabetes. Diabetes po. Napakabata niya pa, may maintenance siya ng diabetes. Yung diabetes niya po talaga is habang buhay. Naaalala ko nga noon na ano eh, may nag-sponsor kasi noon, nung di naman ako nakasimula dun sa paggawa nung babae kay Rika. Bali, nagsimula akong mag-vlog nung ano napatapos na yung, alam yan nila dyan, patapos na yung bahay nila Rika. Blessing na. Kasi Pero sa pagsimula noon, di ako nakasimula dun sa babae na yung kay Rika. Sa pag-blessing kasi ako nagluto dun, tapos sabi nila, mag-vlog na raw ako. Doon ako nagsimula na nakasama sa Tumpaway. Tapos noon, yun nga may minsan kada Sabado, kada Linggo, kada ano, weekly, dati may nagbibigay sa amin ng mga sponsors pang gasolina. Tapos ang sakto si Jan nandoon, parang narinig ko siya na kailangan niya ng ano, nangihiram ng gamot, pangbili ng gamot. Tapos narinig ko siya, tapos may pera naman ako noon. Yung 1,000, hinati ko. Binigay ko kay Jan yung 500. Yung bigay sa'yo ng Yung binigay sa akin ng sponsor. Yung 500, yun yung ginawa ko panggas ko. Yung 500, binigay ko kay Jan. Ito ka ako para may pambili ka ng, ano, ng gamot niya. Kasi mahirap talaga pag may maintenance. Ayun, si Kuya Eman, kumusta po? Hello po, Kuya Iman. Long time po, Kuya Eman. Good evening daw, kumusta? Opo, nag-antay pa po ng result ng exam. Si Jen pala nag-intay. Thank you po ate and kuya sa advice. Oo. Yun talaga dyan, Ganun basta lang. Huwag kang mawala ng pag-asa. yung ano kasi niya, gamutan niya is lifetime. Lifetime yung ano niya, maintenance. Kaya pag ano, medyo, siyempre, pagod din talaga sa trabaho. Tapos, minapuyat sa pagpa-vlog. Pag pag mulat ng mata ko na medyo tanghali na, bilis ko yan, ligo, di na ako nag-aalmusal. Trabaho na, takbo yung motor. Tinatawag ako nito namin, mag-almusal ka na, wag na. Doon na lang ako sa babae mag-ano, kung may kape pa doon na lang ako. Pwede ba yun si Jen magtrabaho na gano'n? Bawal sa kanya kasi bawal yan masugatan yung ano niya. Yung Hello, G! Sabi Sabi ni ni Kuya Emma. Kuya Emma. Bawal yan, bawal magkasugat sa kanya kasi yung mga may diabetes, matagal maano yung mga sugat. Hello sa 9 po. Kaya ganyan. Naparami na sana yung tindahan eh. Magkano kayo maintenance niya dyan sa isang buwan? Pag medyo bumian. May nahihingi mga gamot kasi ang problema sa hinihingi ng gamot. Masyado nilang pinipigilan yung gamot. Nag-try na kaya sa ano, kapyerte. Kaso, ganun din kasi. Ay! Ano? Sayang talaga. Kung may sobra-sobra lang ang pera dyan, doon sana tayo bumili. Kung makabili tayo ng ano, yung reseta. Walang reseta. Kasi Hindi, nabibili pero naka ano yan, kung may picture ganyan. ano yung gamot mo dyan, kailangan may reseta.
Opo kuya, sobrang Thankful thankful. po ako nung natulong mo, lalo na po kay Kuya Aliman na i-vlog man po ako noon at may na ako magbibigay ng maintenance ko pero ngayon ay wala na. Salamat pa. Ano yung gamot mo, pag binibili dyan, kailangan may resita? Siyempre yan. Lalo Di ba yung pag- mga gamot kasi na Hindi, tulad may- ng gamot mo, pwedeng mabili yun na kahit wala, sabi ng doktor. Depende. Pag antibiotic talaga siya. Na ano, tsaka mas maganda sana kung Tapos kung halimbawa, itry mo nga na picturean mo yung gamot, yung resita. Kasi mali natin kung may pera ako na sobra-sobra. Kasi dito sa yung binibilan natin, sa pambang. sa bangbang, yung talaga yung pinakang bagsakan ng bagsakan ng mga gamot. Biruin mo yung isang box nung binibili namin na gamot ni Ate Mami. Isang box dun sa pag binili mo yan sa mga Mercury, pag dito na sa labas, nagkakalagay ng lagpas 1,000. Pag dun namin binili sa bangbang kasi bagsakan nga, yung isang box nagkakalaga lang ng 700 to 600. Kasi nung una 600 lang eh. Naka-discount pa tayo. Wala kasi yung isang brand. Oo. Kaya kung pasan mo Ano daw, pwede kahit po walang reseta, basta may picture or example. Pero sana kung may maganda sana kung kasi may siya, may ID, mas lalong makakalas siya. Hindi nga. Hindi may kasi siya PWD. Kaya nga, ang sinasabi ko lang, kung mabihan ba tayo yung bumili, malay natin may sobra-sobra. Pero di ako nangangako. Di ako nangangako na agad, di ba? Kung may sobra-sobra lang ako, ano ba, pumunta tayo doon, namili tayo ng gamot mo, malay may sobra tayo, at mga ilang piraso, makadugtong man lang sa panggamutan mo, di ba? Pwede po, PWD po akong ID. Pag isend mo sa akin yung yung resita. Pero di ako nangangakong magbibigay agad ako. Pag alimbawa lang may sobra ako. Tapos kung alimbawa mayroon akong mabili na gamot, i-chat na lang kita. Ganon. Kasi bukas uwi na kasi kami. Alanganin na. Makabiyahe kami. Alanganin na makabili. Tapos namili na rin pati ko ng mga gamot. Kasi nga sinasabi ko na pag may sobra lang, tapos pag alimbawa mabili ko yung gamot mo, i-chat na lang kita. Para maibigay ko sa iyo kung sakali. Kung sakali lang. Saka po kuya yung gamot ko po, kailangan lang. Ay, nasa malamig siya. Di pala pwede kung alimbawa na bibili dito sa Maynila. Tapos may stock, di pala pwede no. Yun lang. Dito sana yung murang kasi bagsakan sa diyan sa bangbang. Kailangan pala pag bibili, diretso na. Kailangan yan. Oo. Cooler ka. Cooler, tas diretso na nga. Kasi mainit ang panahon dito, hindi mabibilat yun. Wala yung pating rip dito. Ito nga, yung gamot ni Ate Mami. Nilalagay lang namin ng tube ice, nilalagay namin dyan sa... Tapos ako umalis, ako lagi. Ako may dalang tumbler na may laman na yelo, tapos dun ko nilalagay yung gamot ko. Yung ganyan ito. May hilo yan, yung gamot ni Ate Mami. Nasa kulman. Kasi wala dito. Buti pag nasa Bicol kami, mayroon kami doon sa bahay. Nasa freezer lagi. Wala rin pala. Yan sana yung plano ko eh. Yan sana bagsakan talaga napakamura. Talagang murang-mura talaga ng gusto. Kaya bumili na ako ng 2 box. Kinukuha yung gamot dito, parang Ilang piraso ko ba? alin. Yung natin. Yung gamot mo. Magano ba? Pero mga ayun. Three. 5 viewers hello. Parang nadali ako ng alamang kumain pa ako konti mo. Dapat pala sa cooler.
Yan talaga pala sa Bicol. Mag-ano, bibili. Hello sa 4. Nawala si Kuya Hoka. Baka nag-uusap ng dalawa. Ako kuya maganda sana ata dyan bumili kasi mura dito. Yung karayom 1, dati 17 lang, ngayon 21 na. Sayang yung karayom, pinamigay ko lang. Hindi, kuha yun sa salina. Ano yun? Sa pangkasta. Hindi, yung ginagamit mo yata na ano, pantoso. Di ba yun? Yan, salina. Ikatas yung tapos big. Hindi siya na mismo kasi nag-ano yan eh. Kaya nga di. Pantoso. Kuhaan siya. Kuhaan. Ah, iba? Parang yanan sa pin na AR ba di asa di ah. Buti yung gamot ko po dito maas. Magkano yung ano, yung gamot mo dyan? Isang piraso. Ano, per piraso ba? O per box? Wala pa kasi tayo ano. Pag pumalda tayo dyan. Yan mo, mag-pray ka lang. Matapos ko lang yung ano ni Ate Mami talaga. Tulungan kita. Kahit pagsasahod ko. Pang lang, pang support ka sa gamot mo. Kasi mas maganda sa akin kasi mas magandang tumulong sa tao pag buhay eh. Oo nga. Pag buhay yung tao. Ay, si Kuya GPC, hello. Hello po, Kuya GPC. Ano sabi mo? Parang pentel pen po yun. Papasa. Hello Kuya GPC. Ano? Ayan, sa insulin ko po, 477 lang. Ilang piraso na yun? Yung ano? Isang piraso? 400. Mahal pala yan, no? Tapos isang gamitan lang din. 400, isang gamitan. Nako. Pero mo yung kinukuha mo naman kay ate. Kaya si ate mo. Bawas, labulan na niya. Taas na sugar niya. Dami kasi need pagsakit. Pero pinaka-importante, insulin. Ang talaga. Insulin. Na nag-i-spike kaya ako na 400, yung 400 plus na yun, isang gamitan lang yun. ay good for 1 week. Good for 1 week. Hindi ano, medyo mura-mura pa. 1 week na eh. 400. Tapos walang may hinahalo pa yun. Tusok mo yun. Yun na lang, yun na yun. Kung saan nakakaon. Kaya 401 week, ano kaya so, pang tusok na rin. Ang mahal. Kailangan bawas sa kanin. Hindi rin. Kailangan balance. Parang balance. Balance na di tumaas, di bumaba. Kapag bumaba, pwedeng namin so, sige ka ko. Sige na Pagsak. Ano ka rin sabi na kailangan kasi pag diabetic kasi balance ang sugar. Basta ano ka? Yung pang-check ng sugar, mahal talaga yun. Nilalagay dito. Ay, so ano? So, pig-ulong tapos arbong Sinotosok? Bibili pa raw siya. may paliga. Pag ano pala yun ngayong medyo maano yung pagkaramdam. Nabaliw ko sa balo. Hello sa 3 viewers. At salamat sa 7 na nag-thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat doon. At sa silent viewers natin, Lalo si Kuya mo ka. thank you sa inyo. Si Kuya ko, baka katawag na si ano, si Ma'am. Si Ma'am. Ano lang dyan, basta yun lang, laging positive lang. Huwag magmong problemahin. Grabe po yung epekto ng diabetes, di mo siya maintindihan. Nakaka-stress lalo na pag
600 yung sugar ko. Minsan naman 67 na. Kaya kailangan talaga balance. Kasi pag nag-spike, Ayan yung ano pala, no? Naalala ko pa yung sponsor natin na nag-sponsor sa kanya eh, di ba? Yung pina-vlog ko kay Pula. oh, O nga pala, no? May shoutout kay ano sa anonymous namin na sponsor na nagbigay dati kay ano kay Jan. Pero yung vlog nun na kay ano kay Pula. Yung pala yung pina-vlog ko nun. Like and share, sabi ni Kuya Rini. Salamat Kuya Rini. Like and share daw po, sabi ni Kuya Rini. Napalunga po ako sa sinabi ni Kuya Alamit. Sabi ni Jan Jan. Ganun talaga, kumbaga, gusto rin namin tumulong sa mga ganyan sa inyo. Kaso kami rin talaga, yun lang talagang totoo. Na minsan yung iba, akala nung iba na porque kami vlogger, minsan may nakakarinig ako ganyan eh. Na vlogger daw ako, marami kong pera. Pero di ko na pangalanan, may naririnig lang ako minsan. Na porque nakikita nilang vlogger, mapera. Kasi yung iba kasi mga vlogger talaga, talagang malaki na yung sahod. Kami talaga yung vlogger na kumbaga tumutulong kami, pero kami rin ay yun ay nangangailangan talaga. Pero pag ganyan, basta dyan magantay ka lang. Magantay-antay ka lang. At matapos ko lang yung ano kay mabibigyan din kita ng ano, yung para sa galing sa akin mismo na panggamot mo. Yun lang yung dalangin ko palagi. Gumaling lang si Ami. Kumbaga yung mga blessing na binigay sa amin ng mga sponsor, tulong sa amin. Hindi man ako sa kanila makabawi, di ba? Hindi man kayo makabawi sa kanila. Kumbaga, yun na lang sabi ko. Sa ibang tao na ako babawi, tutulong. Ganun na lang yung gagawin ko. Kasi malayo naman yung mga sponsors natin. Mga nasa ibang bansa sila. Sa ibang tao na lang tayo bumawi. Yun na lang. Oo nga, grabe yung pasalamat ko sa mga tumutulong sa amin din. Kasi kung hindi dahil sa vlog, ay hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pangpagamot kay Ami. Basta yun na. opo kuya, pasalamat lang po ako sa inyo palagi lang po, sa inyong magkapatid. Dahil una pa lang po natulungan niyo na po ako. Yun. Yan sabi ni Jen. Basta yun lang. Basta paulit-ulit siya sabi ko sa inyo ulit pa. Go lang ng go. Laban lang, Laban lang. kahit baka At sana mapasahan mo yung ano, yung exam. Kami tapos na kami. Tapos na kami mag-ano. At kukunin ko na lang yung diploma ko. Tapos ayusin ko ang mga papel ko rin. Kasi siyempre kailangan din natin ng medyo maganda-gandang ano. laban lang dyan, pray. Sabi ni Karen. Sabi ko yan. Sabi nga ni Mel, ay laban Mabait lang. lang si Jan. Ano lang yan. Tahimik lang yan dun kay... Special na ni Rika. Doon lang sa baba. Bali yung mama ata nila eh. Yung mama nila magkapatid. Ni Rika. O yung papa. Ay, nakalimutan ko. Ayun pa, ano pa, papa kasi Lastano yun. Hindi pa ako lagi naghahangat ng Malaki-importante Malaking po at importante. bukal sa kalooban ng taong gusto tumulong sa akin. Sobrang thankful na po ako doon. Thank you po Kuya Rene. Sabi ni Jan. malay natin. May dumating na naman sa atin ng ano. Hirap talaga, mahirap. Yung nga sabi ko eh, sa
Sa akin nga, kung buksan lang yung laman ng utak ko, makikita yung iniisip ko. Kaso, basta, pag magpapikto tayo sa mga ganyan na problema, baka bumagsak at nakatamlay pati sa ano katawan. Minsan pag natatalo ko sa problema, kumbaga minsan di ko malalabanan, parang bigat ng katawan ko, tapos parang bagal ng oras. Diyan, huwag mawalan ng pag-asa. Sabi ni Kuya rin. Ang ginagawa ko na lang yan, pag gising ko pa lang na, minsan may mga panahon na, may mga araw na parang natatalo ko ng problema. Parang sa utak ko yung matamlay. Ginagawa ko niyan, ligo, pagkalis ko, tapos hanap ng vlog, motor, kung saan punta. Kasi pag yung may problema tapos magluklok ka lang sa isang bahay, yun talagang hindi mo maano yan, hindi mo malalagpasan. Hindi ka malilibang. Lalo po sa viewers natin. Huwag kang magagawa. Patagod tulala ka. Inaantok ka na kagad, kakagising Hindi mo ako lang. yan to. Ano? Lumilipad ang isip ko. Uga. Sobrang takot nga po ako kuya sa kalagayan ko ngayon kasi mula nung Lakas makalabas ako ng ako ng hospital, hindi na ako nakakapag-follow up check-up. Tapos dami ko nang naramdaman sa katawan ko. Ganito ko lang. Kanina mama at papa. Ma-stress din kasi yan sila mama mo eh. Kaya talaga pag wala. Hello sa 4 viewers natin. Sobrang nakakaano nga talaga pag meron kasi masakit. Hindi ka rin makakailos. Tulad nun nung ito talaga pinto ko sa iyo yung sakit niya tumaano noon. Nung mga timeline ko, mayroon lang kami noon, hindi na sana umabot yan ng ganyan. Kasi bago kami nagkaroon ng yung pabalik-balik dito sa pa-check up, yun nga, nung naka-challenge na ako. Kasi may pera na. Tusok ng gamot. Sobrang sakit. Di na tulad ng dati. Ang sakit na rin. Pray lang dyan. Pray ng pray. Mas masakit sa ako. Dalawa na pinsan ko. Isa wala. Ang isa 50-50 ngayon sa ospital na stroke. Sabi ni Kuya rin. May patay sila Kuya rin eh. May patay sila eh. Ano kaya tayo na? Ano? Tayo ng... Bigat-bigat ang ating condolence po kuya sa family mo po. Sabi ni John. Kung pinsan mo kaya rin na na namatay, mga ilang taon na. Sobrang init kasi ng panahon talaga kuya rin eh. Kaya yan, talagang tubig talaga. Saka, Kailangan tubig, ligo. parang Jason, meron kasunod agad, agaw buhay ngayon. Sabi ni Kuya. Ang dami na naka-live. Dami po ba Kuya Ho? Kaya pala na wala ka Kuya Ho ka. Bye na po Kuya, salamat po ulit sa advice. Oo, Thank dyan. you dyan. Ingat ka dyan. Basta pray lang ng pray talaga. Ang lakas ng prayers talaga dyan. Edu, hello. Sabi ni Kuya Ho. Madami ba naka-live? Ay, oo, naka-live na yun sila Ate Sino? Gloves. Kasi 8 na. Dahil pa na-live. Okay lang yun, okay lang yun. Na marami naka-live. Wait lang po kami kasi walang upload. Pag ganyan talaga,
kami talaga pag walang upload sa team, nagla-live para may update para may panoorin yung mga supporters. Kami rin dito, kung hindi ako nag-live, baka nakahiga na naman. Kakagising ng, grabe ang antok talaga namin. Paggaling namin ng PGH, pagkatapos ng premiere po kanina, yun, tulog. Nakatulog nga ako sa jeep, 2 beses ako naantog dun sa ano. Ako pagkasakay, tulog. Kasi anong oras na nakarating dito kagabi. Tapos di rin naman nakatulog ka agad. Saktong-sakto nga paggising ko, malapit na tayong bumaba. Gabi na tayo nakarating dito. Tapos yun nga, di nakatulog agad. Nakatulog siguro pa alas 2. Walang kaiga na tayo. Tapos di siguro yun, oh. Gumising tayo ng 5:30, gising na ako eh. Inalarm ko yung cellphone. Tapos biyahe tayo, napakainit pa. Ops lang eh, ops na Punta na tayong ops. PGH. Hello, set 2. Kanina nga lang hindi ka nag-ano na medyo masakit yung ulo mo. Baka nasa biyahe na tayo. Yun Ay, ang Kuya plano. Benji. Hello Kuya Benji, yun ang plano kanina Magandang eh. buhay, Kuya Kaya Benji. sabi mo, masakit yung ulo mo. Hindi ko rin, hindi tayo alis na. Oo nga pala. Kaya bukas, ay bunong gara pala. No? Kakaiba talaga yung ano ng init. Nakakapagod yung init. Kakapagod at nakakanto. Ang mas masakit ito 50-50 nung Sabado pa ang nangyari. Lunes dinala ospital, bobo ng asawa niyang pinabayaan. May patrophy na kaagad, no? Ang aga ng trophy mo, Kuya Benji, Ma'am Maria J. Para pag pumasok si Ma'am Maria G, may trophy na kaagad. Nakita mo na Kuya Benji si Ma'am Maria J, may May profile na profile na siya. yung Kevin Benji. Si Ma'am Maria G. May profile na siya. Sana nakita niyo. Kaya makikita nyo na yung mukha. Sabi niya nung Si Ninang. Ninang ni Kuya Bern. Ninang ni Kuya Bert. Wala, tulog Ayan, na. may profile na ako. Si Ate Cheng hindi pa umakao eh. Kasi wala pang profile eh. Tawan-tawa si Ate Cheng kay Kuya Bern. Sino ba yun? Nagsiuwian lang ng Pinas. Bro Hawk, shout out. Shoutout daw kay Kuya Ho. Nung Lunes pa, ang tagal na. Halos magsang linggo na. Grabe. Stroke. Baka kumatos. 50-50 na. Kaya nga, kumatos. Hirap kasi pag mainit. Kaya ako ligo talaga ako ng ligo. Tapos pag nararamdaman ko na medyo iba yung... Kasi tumataas din yung dugo ko eh. Dito lang ako, Edo, nakatungangan, nahilo ako. Bakit, Kuya Hawk? Nagbarik ba, Kuya Hawk? Wala ko ganyan kuya rin pag... Kasi mapapansin ko yung sarili ko. Tapos nakadagdag din yung stress. Hindi ako nagpapastress na gusto. Talaga si Cheng na lang. Hindi mo yung mapipilit si Ate Cheng. Maraming ang Mahirap profile si na Ate si Ate Cheng. Ching. Talagang... Mahiyain si Ate Cheng eh. Kasi importante kapag pag nararamdaman ko na tumataas yung BP ko, ay bawas na sa pagkain tapos wag lang kabahan. Si Kuya rin eh. Huwag Kuya rin eh. Baka ikaw naman yung ma-high blood. Chill lang, chill. Yun lang. Hayaan mo. Kasi ano, siguro wala naman sigurong... Tapos minsan, itlog na lang kinakain ko. Bawas sa kanin. Baka Kuya rin eh, kaya hindi rin na... Napatagay kanina Ate Ami. Tanghaling tapat. Naku. Nagtagay ata si Commander. Iligo ng iligo, Kuya Hawk. Mawawala ang hilo. Sabay ano, inom ng ano yung Ano? malamig na Malamig tubig. tubig. Tapos ano? Ako ginagawa ko pag may hangover ako. Ligo. Ligo. Tapos... Tubig na malamig. Di. Lucky Me. Lucky Me beef. Tapos maraming sili. Tapos pag pinagpawisan na ako niyan, sabay malamig na tubig. Pag hindi pa rin, ligo pa rin. Pero kumakain ako niyan, kuya, pag may hangover ako, kumakain ako niyan, hindi pa ako nagbibis niyan.
Kain ako ng manghang. Gusto ko yung talagang, yung manghang na manghang talaga. Yung hindi lang isang sili o tatlong sili. Maraming sili talaga. Yung unang higop mo pa lang, tapos pagpapawisan ka, tapos ligo ulit. Tapos kung may ano ka dyan, yun ang pinaka number 1. Patanggal. Pakwan na malamig. Yan ang pinaka the best dyan. Kuha na lang si Cheng sa magazine. Sabi ko, masyadong mayayain sa atin, Cheng. Kasi sa magazine. Nandyan yun. Baka na, Nakikinig lang yun. Kaya sabi niya, pag may mga kong basahin. Para kasi naka-headset lang Naka-headset siya. yun. Kaya sabi niya, pag Hindi yun nagbabasa. Kaya pag- Nakalapag lang. sabi niya, pag nagla-live kayo, Basahin yung basahin daw yung comment kasi naka-headset. Naka-headset Karamihan siya. kasi sa kanila, pati, di ba sila Kuya Ruben Silent mo na ako. sakit naranasan na niya. O Kuya Rene, basta chill lang O Kuya sige po Rene. kaya rin eh. Kasi may mga talaga, may mga dahilan ang mga nangyayari sa Kung atin. may comment si kuya ko. Kaya yun talagang iisipin natin. Lahat ng nangyayari sa atin is Yun ang gusto pa rin Jason. maanghang para Mga pagpawisan. Yun. Yan Kuya, ganyan Oo. siya. Pag Pag Napapatagay. talaga, Napapatagay ako. Kasi pag, yun nga, pag wala akong editing talaga, tagal ko yung mga tulog kasi sanay na yung mata ko. hindi yung pag, Na gusto kong may ini-edit na. Kung nasanay na. Tapos ginagawa ko niyan, magtatagay ako. Minsan ako mag-isa. Kung wala naman, pag nandun yung barkada ko, tagay kami doon. Kaso pag napapasombara, nako. Gusto ko yung manghang talaga ng manghang. Sarap. Tapos ligo, yung pawis mo nagbibilog-bilog. Ang ganda. tapos ganda nga. Ganda Tapos nga. maligo ka sa may sapa. Tapos, ipapaligo ko pa yan, Kuya Hawk, yung tubig na na-stuck sa drum. Talagang lipad talaga yung Kaluluwa mo. kaluluwa. Yun lang kasi lagi kong ma-stuck na tubig sa drum. Kung hindi naman, pag kumpleto yung mga barkada ko doon, mga pinsan ni Ami, aalokin ko sila doon kami sa dam. Kasi may dam sa amin malapit eh. Kaso ang problema yung minsan yung magdadala pa rin ng alak. Kasi magdadala kami ng doon nakakain. Eh si Kuya Rain, kay Kuya Benji po. Cheng photo na lang ni Rene gamitin mo sabi ni Kuya Benji. Good evening Ate Ami, Kuya Jason. Magandang gabi Kuya Rain. Kuya Benji, magdalap shoutout sabi ni Kuya Randy. Kumusta ang love life Kuya Rain? Yun din ginagawa namin dito sa barracks pag wag lang sa opisina mahirap na ma-punishment. Basta sabi kasi nila, pag yung pag may hangover, Bro Rain. Hay Kaya- daw sabi ni Kuya ko. kaya nagkaka-hangover talagang malala kasi na-dehydrate daw. Nahydrate niya. Kaya kailangan talaga madaming tubig. Tapos, kasi nagkakaroon niya, dehydrate. Kasi dati noon, pag ako uminom, kahit anong alak, gin, mapagin man yan, o kahit anong taas niya na alak, hindi talaga ako nag-chaser. Wag lang empty. Hindi ako nag-chaser. Kasi, basta yun, bakit ako nag-chaser? Nabuburo ang tiyan ni Jason Oo. pag empty eh. Ayan, MP. Hindi ako may inom ng MP kasi nag-alboroto. Lahat naman ata ng kailangan natin nag-alporo. Ay, hindi. Pero Meron kung pala. Alfonso Bondador, maganda. Hindi naubos pero- nila yung yung binili natin na nung dala ni Kuya Bern. Alin? Yung Yung Bondador. pag uwi ni Kuya Bern, Bondador bumili yung kasi dati isang box ng Bondador. bumili ng isang box si Kuya Rico. Browing. Sabi ni Kuya. Rowell. Sabi ni Kuya Bindi. Nung bumili si Kuya Bern ng isang Pag-uwi? box. Isang box. Tapos- Bondador yun eh. Yung inom namin kanina Yung club or CLBB. CLBB. Ay, naku, may kwentong CLBB pa na to si Kuya Hawk. Grabe, ang yan. Yan na rin yung nauso. Interin yun, Kuya Ho. Gawa din ng NP yan eh. Oo. May kwento na pala tong CLBB. May si kwento Kuya. rin ako niyan. Nung yan yung ininom namin nung Malnaro mismo, Biyernes Santo. Doon kami nag-inom sa sinama ko mga kamag-anak nito. Ako nag-drive kasi. Doon kami sa Itangon, sa Bula.
Puro Nang kami nag-inom sa Ruben, isang sa hello. bulan, tabing dagat. Ruar, sabi ni Kuya Benji. Ano na kami, nagsimula kami mag-inom. Pagdating siguro mga alas 7, nag-inom na kami. Tapos sabi ko, gin lang sana. Kasi yun talaga yung iniinom ko, gin lang talaga eh. Kung ano naman ako di kulay, Ay, sorry naman po. Nawala sila. Nawala ang lahat. Sorry po, napindot ko. Wala. nawala na yung pinto ng si LBB. Hello sa Zero. Maglalaba pa na tayo. Hello! Hello Naputol sa'yo. yung pintuan. Pasensya na po. Napindot ko sa sobrang Naibak. online na. Kuya Benji, pasensya na Kuya Pindot Benji. ni Ami. Nabak. Pag ganyan ko, pinipindot ko sana yung kasi yung comment section nagahang. Kaya panay ako pindot-pindot. Hindi ko alam kung bakit kaya napindot yun? Paano yung nangyari? Kuya Benji, hello ulit. Wala tuloy yung pinto ng si LBB ni Kuya. Kwentong Sakit siya. sa ulo nun. Ayun na sila. Pinto Hello, ng si sir. LBB. Napindot ko kasi. Pasensya na po. Pwede na mag-drive si Ami ng e-bike. Nakakakaba pa rin Kuya Benji sa highway kasi. Tawa ng tawa. Yung kaba ko tinatawa ko lang. Pero marunong naman po ako magmotor. Kasi ang ano ko, hindi ko ginagamit yung motor niya kasi nabibigatan ako. Parang hindi ko kaya siyang Pero ilibot. tinuruan ko na siya. Marunong naman po ako magmotor. Ang problema lang mabigat masyado yung yung RS. Yun nga Kuya Benji, mabigat yung motor niya kasi. Tapos nalilito ka sa pag nagkakambyo. Ayun. Yun na, okay na. Pasensya na Kuya Hawk. Nawala tuloy yung kwentong si LBB mo. Tapos yun, kami nung mahal na araw. Nakatatlong malaki. Napindot ko kasi Kuya Hawk Si eh. LBB na yung Kuya Hawk. Yung pangatlo, di na ako nakaubos. Biglang kumulo yung tiyan ko. Minto na ako. Grabe daw ang yun eh. Grabe ang hangover daw niya ng si LBB. Tapos nung nakaraan, pero nahinala ko doon, yung tubig pa rin. Kasi nung tinesting nung pag-birthday ko nga, pag-swimming, okay na siya. Baka nasanay na yung tiyan ko. Baka sa tubig. Oo. Okay na siya. Alam sa Mura kasi yung si LBB. Pero yung pinakaura talaga, para akong pinaghahampas eh. Hindi ako makabangon. Tapos Pagod ka kasi galing ka dun kila Tricia. Masakit yung katawan ko, tapos sakit ng ulo ko. Nagbuhos ata kayo eh. Oo, tapos di ako makabangon talaga. Yun, pagkagising ko niyan, kasi ganyan talaga ginagawa pag ako nakainom. Nagising, toothbrush, ligo. Yun talaga, pagkaligo ko, bagsak ulit eh. Yung nursing student na babae. Nag-joyride siya, graduate na siya, galing niya. Ay. Oo. Sino ba nursing na yan? Sino ba yung nursing na yan, Kuya Ben? Graduate na eh. Siguro. Joyride. Hindi. Bakit anak niya? Hindi pa naman graduate siya. Naghahang na naman ang comment section. Kaya napipindot-pindot ko. Ayaw Ayun nga. sabi ko sa'yo eh. Ahem, andyan ka pa ba? Nakasilent ngayon yun. Umiinom. Charot. May inom pala. Umiinom Si yun. Ahem. Yun, nasa work yun eh. Nasa trabaho po yun eh. Di ba kasi yan? Mga tinutukoy niya si Kuya Ray. Kasing edad siya ni Palawan. Oy.
Anak ko nga, Benji. Ay anak ng asawang ko po. Hello sa lahat. Pasensya na pindot. Napindot ko eh. Yung e-bike pala, tansyahan lang talaga. Eh, siguro, May router yun. oh, ang hindi ko lang alam doon yung mga pipindutan, ang dami mga ilaw-ilaw. Okay na okay siya dalhin. Maganda siya. Dito sa Manila. Pero sa probinsya, hindi ko, Oo. parang hindi ko siya na ano nagagamitin niya. Ayun si Ate Gian. Hello Ate Sa Gian. pambabae, okay siyang gamitin. Pambabae. Pero Pero, para sa akin, kung ako pipili, bibili na lang ako bibili ng motor. gano'n. Kasi, Sa probinsya. kasi 60 yun. Bibili na lang ako ng motor. Oo. Dito pwede yun kasi mga pang subdivision. Kung mabilis Gian, na hello na po sabi ni galawan. Kuya Benji. Pero kung sa Bicol, para sa akin, motor na lang. Motor na lang. Madala ko pang Manila. Yung motor. Oo. Maano mo ba? Pero Konti kung lang sa tulad doon, sa kanila na subdivision, Mainit kasi. yun ang pinakatama. Hello sa tree. Andyan nga siya. Andyan na siya. Andyan nga. Andyan nga siya. Ganda nga, Kuya Ho. Parang ano yun ay. Parang nahuhulaan mo na kuya ko. Kahit di nagko-comment. Ganda nga. Kuya Ho. Gian, pinahiram mo si Cheng ng pang-pro. Pahiramin mo si Cheng ng pang-profile. Hindi yan. Inaasan mo kagad. Kaya Benji, di pa ka nag-tune in eh. Kumaya tune in na yun. Kasi anong oras na ba? Alas 10 na ba? Wala ko pa. Wala pa siguro. Cellphone mo. Hindi ko nga alam eh. Lapit mo nga. Hello sa tree. 9:07. Ay, pauwi na yun. Pauwi na yun si Bayaw. Sakit ng mga ganito ko. Oh. Yun ang problema sa akin pag dito. Walang exercise eh. Upo. Bantay niya ako tulog, ate ligo. Abit Charap. Bantay yarn. Sakit sa ano? Sakit din sa likod. Nakahiga. Bantay Kaya yarn. bukas po, balik na kami. Sakay na kami namin bukas. At may okasyon na magaganap kasi doon sa bahay. Ay, sa linggo na lang pala mag-ano. Hmm. Ay, hindi pala pwede na. Hindi, kasi busy rin si Nini niya. Busy pa. Ay, sa ano? Sa May Monday okasyon na din lang. sa kila Papa. Sa Monday na lang kasi Papasok na ako. sila. Sila? Sila din eh. Doon ka, Aabutin doon mo ka. rin yan. Kasi kailangan ko na magtrabaho. Pag uwi, banat ka agad. Para pagbalik natin, may magpindot ako. May pamasahe tayo pabalik. Tumataba na din ako dito. Bala ko sana, iwanan siya dun sa Cavite. Tapos punta ko Laguna, kasi naisip nga namin na ano, Hindi mo, papasukan eh. Yung mga bata. papasukan, wala pang mga gamit. Wala pang gamit. Ayan, katulad ni Kuya Hook, bantay niya ako ate Abit Charap. Bantay yarn. Totoo po ba, Ate Gian? Bantay? Di ba ba tinatanong sa ate Gian, Kuya Hook eh, kung payag na bantayan Wala si mo? Kuya Rubil eh, wala si... Ano niya eh, si Ate Crush. Saan ka sa Ate Crush? Ay, nandun yun. Ay, nakalive kasi sila Kuya GPC. Nga nandun yun. Pag 8, yung pala ang schedule nila. Pag 8, schedule nila, live pala, gabi-gabi pala yun sila Ate Gabs. Tapos pag nagpasukan na, Mababago lang pala. din sila. Ba yun? Kakagising lang, humihikap. Hello sa inyo. Oo, palitan nga kami niyan. Charot ha. Rotation. Royal Rotation. Beauty. Ang teacher ay para sa ano yun. Oh, para sa gobyerno eh. Ang teacher ay para sa sundalo. Ang sundalo ay para sa teacher.
Ih, Kunin mo nga yung piso mo. para namumulot na lang tayo. Bihirang vlogger na to. Namumulot na lang piso-piso. Hindi namumulot ng pira. Laban lang, kahit mukha tayong kalaban sa Medimelay. Bihirang buhay. Laban lang, kahit mukha tayong kalaban. Ang umaayaw di nagwawagi. Yan lagi yung Ang tatandaan. nagwawagi ay hindi umaayaw. Basta. Basta. Ay! Sila ngayon, ang mga bagong hero. Hello sa 3 viewers pala. 3 viewers. Ay, Ay, kinilig. kilig. Uy! Kinilig siya. Wala Sa si Kuya, sarili niya. wala si Kuya Born ah. Kuya Born, love, Lab, nagkaan ka na lab. nagkaon ka na love. Wala pa, 9 pa lang. Tulog pa yun sila. Nagigising sila, ano na yun. Alanganin. Sabi kasi nagla-live tayo, 12. Kaso stop din yung trabaho ng kita Tristan. Bakit? Nagano pa ka ng budget doon? Baka yung vlog doon. Gala. Labo na tayo pala na yun. Tapos, wait lang. Nililgatol ako. Hello sa 4. Kinilig si Kuya. Oh, kilig yarn. Kinikilig yarn. Eee! Kikiliti. Nakikilig. Ano, ang kurot naman ng merkado. Hello sa 3. Saan punta pre? Saan ka punta pre? Hello sa 3. Hello sa iyo. Sa inyo. May paliga sa labas kaya maingay. Pero ang ano dito, ang court, nasa 3rd floor na. Hello, hello, hello. Ang kape. Kumusta ang buhay-buhay natin lahat? Busy po here. Nakatambay lang po. Ay, thank you, Ate Gian. Hindi kayo nagkantahan, Ate Gian, nila Ate Gabs. Si Kuya Ho. Kuya Ho? Parang dala pa ng hangover yan, Kuya Ho, ka. Daming naka-live. Dami po ba, Kuya Benji? Kasi alanganin po kasi kami mag-live ng madali, ng ano, alas 12 kasi yung kapatid ko uwi eh. Tapos, pasok niya bukas. 9. Ganyan. Nakakalito. Sige lang, Kuya Benji. Kung saan yung madaming makukulit, doon ka muna, Kuya Benji. Kami chill-chill lang dito. Update lang kasi wala pong upload eh. Wala daw siyang upload. Ang init kanina dito sa Pilipinas.
Puyat yan, Ate Ami, si Ma'am Jay. Bakit alam mo? Bakit alam mo, Kuya Hawk, na puyat? Kanina pag galing namin PGH, nakatulog talaga kami as in. Sa jeep pa lang, tulog na tulog. Nakatulog ako. 2 beses na ako naugtog eh. Sa jeep. Mabuti na paggising ko, pababa na kami. Balik kami after 3 weeks. Second week ng June. Andito ng mga makukulit kaya andito na ng mga makukulit kaya dito ako. Wala Kuya Benji, wala sila Kuya Romel eh. Bantay nga ako sa kanya, Ate Ami. Bantay nga ni. Bantay yarn. Ha? Ano, aircon yung ano? Aircon yung yun. court? Oo. Ha? Aircon yun. Aircon yung court? Paliga. Hindi nila kakayanin kung hindi aircon yan. Kulog na kulog sa taas. Third. May bayad na pag nanood. Hindi lang ano. Hindi ko nga alam kung saan ang hagdan yan eh. Nakakabigla ang mga pangyayari. Court lang yan, ginawa ano. Ako rin bantay niya ngayon eh. Charot. Bantay nga. Naku. Naku. Ang hirap magtanong eh. Wala yung isang ara. Wala si Kuya Romel. Baka, dami daw kasi naka-live eh. Ang ano? Mahaba yung live natin ngayon. Ang tanong, mahaba din ba yung load mo? Oo, kakalod mo lang yun. Eh kahit na, Yung signal ka mo. mahaba din ba yun? Sana pumasok si ano, si Mr. Bombay. Nawawala na si Mr. Bombay eh. Ano pangalan nun? Si Mr. Gul Zamar. Gul Samaral. Ewan ko, basta sila. Ayun. Andyan lang sila. Andyan lang ba, Kuya Ho? Nagmamasid. Wala kasi si Ate Crush. Pag lumabas si Ate Crush, labas din hindi marami. Sabay-sabay yung live eh. Alanganin kasi mag-live tayo ng alas 12. Maganda. Di ko alam. Mas gusto ko nagla-live ng alas 12. Alauna. Malapit ang katot. Ano naman? Hindi. Mas... Kasi naglalag mo. Oo, kami magkakasama. Sabi ni Kuya, si J ay para kay R. At si R para kay J. Hindi na pumapasok sa live natin si Ate, si Ate Virgie. Kamusta na kayo si Ate Virgie sa Alabang? Nakapunta ka na Kuya Hawk ng Luzon. O kaya ng HK. Baka kasi sumulos eh. Nakapunta ka na ng Luzon o kaya ng Hong Kong. Kaso pag mga ganyan, kung mga special course na tayo si Kuya Bern. Ay, si Kuya Hop. Ano ka ba? Si Kuya Hook. Ano, mga kadalasan yan, minadala. Di ba joyride din si Papi? Joyride? Oo, O angkas? Joyride. Ay, joyride daw po. Joyride si Kuya Bobby. Nasa Bicol pa ata eh. Soon Ate Ami, Australia. Australia.
Australia yarn. Sabi ko sa mama pa, uwi kila Ate Bida, sabi ko. Naiwan si Kuya Bobby dun, sabi ko lang eh. Kita ng ano. Akala ko nandito na si Kuya Bobby. Hindi kasi nakita ko yung upload ni Karot, nagbakon sila eh. Nagbakon. Tulog ng tulog, puyat. Ano tulog na? Nawawala ka sa sarili. Hikab ng hikab. Ano nga, napupuyat. Sabihin, puyat ka. Hindi. Antok ka pa rin. O ano? Kasi nakauwi na sila, siguro sila. Sabi lang, nakauwi na. Sumama pala si Kuya Bobby. Pauwi. Hindi nga. Sumama. Kamay nila sa tibidang kay Bobby na iwan. Baka mag-edad ako ng 45, punta na ako. Punta na. Huwag mo hintayin yung 45, Kuya Hok. Ilang taon ka na Kuya Hok saan? Servisyo. Huwag na Kuya. May 10 years na. Punta ka Australia, Pro Ruel. Australia, dyan ba yung mga kangaroo? Pag gunahin yung 45, Kuya Hok, salubungin mo na, Kuya Hok. Kulo-sulo. Nasa ulo-sulo yun yung barkada ko isa eh. Yung kabats ni Pula. Pangalan nun ano eh. Kaso ano na yun ngayon eh. LRR. Nasa ulo-sulo yun ngayon. Si Dangkalan. John Paul. Dangkalan John Paul. Scout Ranger. Doon sila sa ulo-sulo. Baka naghahang na naman. Dami pala kasi nakalegda. Si Kuya Roy. Shoutout Kuya Roy. Years na rin pa rin Jason, 2016. Okay. 10 years na din. 16. Pwede na talaga pumunta ng Australia. 10 years. Kung halimbawa pala may swerte si Pula kasi Oo, bro, Benji. magiging kabats. 2016 yun si Pula ng ano. Ay hindi. Hindi, 2000. Kasi 15 pala. Overhead siya si Pula. 2015. Pinauwi ko na siya dito sa galing Bulacan eh. Credit siya nung nasa Bulacan yan, lagi kong pumupunta doon. Tapos lagi kong may mga dala ko si Cheria. Isang box pinamimigay ko doon sa kampo. Ano nangyari doon, no? Hindi talaga para sa kanila. Oo. Kasi yun nga, kung hindi para sa yung isang bagay, hindi yan talaga katanong gawin mo. Nakailang subok yan si Pula. Simula pagka-graduate niya ng high school. Kasi, Unang apply niya, NIB. NIB. Sa Pili. oh, maganda yan, maganda yan. Hanggang malakas ka pa. Sabi ni Kuya Benji. Tapos, ilang taon din nag-apply yan sa Simula pag-18 niya, nag-apply na yan. Army. Tapos, dyan na, Scout Ranger. Dyan na siya na-overage sa Scout Ranger. Tagal niya naging striker. Taon din. Oo. Kaya na striker ang ano yun. Kaya na naman striker eh. Ako nga 22 sa Saudi, Palau, Saipan na Saudi ulit. Sabi ni Kuya Benji.
Tanong ko lang Kuya Benji sa mga, di naman mahirap mag-upload. Di naman kaya yung, homesick, homesick ba yun? May ma-homesick ka talaga. Lalo na pag, wala. Basta. Pero siguro pag nasanay ka na, Naikot ko na Saudi, sabi ni Kuya Ben. Nag-Saudi din yan, Kuya Ben, si Mamo. Diyan siya tumagal talaga sa Saudi. Sa Jeddah. May Jeddah dyan yung Jeddah. Tsaka, nalipat siya sa, ano yun, Damam ba yun? Damam? Danam. Danam. Hindi ko nag-Qatar pa tayo, Qatar. Nag-Bahrain pa siya, di ba? nagbaring, yes. Bahrain. Pag galing ng Bahrain, nag-Hong Kong Hmm. Yan din siya natagalan sa Hong Kong. Veterano na rin si mama niya sa abroad. Kasi nag-Hong Kong si Mamo, si Baby, maliit pa. Ikaw nga mismo. Kasi nag-Hong Kong nga ni. Oo. Madali lang mag-abroad. Uy, magti-10 years na pala sa Hong Kong, no? Kasi si Bibi, 10 years na eh. Madali lang mag-abroad sa Hong Kong. Ay, sa ano? Madali lang sa abroad. Depende sa ano. Sa agency mo. So, kailangan may skill ka. Kailangan alam mo kung ano yung gagawin mo sa abroad. Hello sa 4. Baka na naman mapindot ko na naman siya. Ayun. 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 Maganda sa Palau, Saipan, USA territory. Damam, Daran, sa Riyadh yan. Oh. May kaibigan ako Saudi electrician work niya doon. Hindi ko alam kung saan siya doon sa Saudi. Sabi ni Kuya ko. Saudi. Diba, Saudi kasi, sabi nila, Daran, Riyadh yan. Hindi ko alam, basta ano na din, madami na din dyan sa, sa Saudi na. Okay na rin ata ngayon dyan eh. Ang ano lang kasi dyan, sa Saudi, kahit hindi ka marunong talaga mag-English ng maano. Manos. Oo. Sabi ni mama dati, nung unang salta niya sa Saudi, basta marunong ka lang daw mag-drawing nun, kahit hindi ka masyadong magaling sa English. Yung hindi ka masyadong magaling sa English, yung nakakaintindi ka, basta marunong ka lang daw mag-drawing. Pwede na. Oo. Pero agency po. Dapat kailangan ka daw damam malamig pag November, sabi ni Kuya Benji. Ay, magkaiba ng daran tsaka damam. Yun sa damam ata yun. Tsaka sa Jeddah. Si mama dun sa sa Bahrain, dun naman. Ay, Ilan taon yun sa Bahrain? kunti lang. Kunting taon lang din. Tapos lumipat na siya. Nag-Hong Kong na. Oh. Isang napunta ni mama na siya. Kaya nakalipat ng ng Bahrain eh. Kinulong si mama dun. Oh? Saudi? Oo. Hindi siya pinapalabas. Tapos, yung mga amo niya kuripot sa pagkain. Tinataguan? Tapos nung nakalis siya, yun na, yung amo niya may agency. Dito sa amin parang pinastabing dagat kasi Jeddah. Yan. Daming Pinoy ata dyan. Mga Pinoy dyan. Oo. Lahat naman atang bansa may Pinoy eh. Kasi yung barkada ni Fred yun, si Monarni, dyan din sila, sa Saudi. Naging Arabo na rin siya doon kasi dito pa lang sa Pinas balbasan ang bisngi. Kaya nung nag-post siya sa FB niya, naging Arabo na. Sabi ni Kuya ko. Yung tito namin, dyan na talaga nakatira, Kuya Benji. Tapos Arabo na. Pati yung anak niya, nandun. So, igin ni Lolo Doming. Si... Kami, Lolo.
Dumi. Pero dumi. Siya, dyan sa Paranaque. Nung nagbenta ng lupa. Si, pangalan mo, nakalimutan ko. Bigyan ako ng makita nga yun. Ryan ata yun. Dito Ryan, tapos parang nagpalit na sila ng pangalan. Kasi ano na, Muslim na. Mag-abroad din sana yung kuya ko. Nag-aasikaso na dyan Doon yung pamilya nila. sa Saudi. Kaso, ang nangyari, Naggira. hindi. Ano? Wala ko, yun. Aba, parang Bagyo Bundok kasi. Sabi ni Kuya Pin. Alam mo ba kung ano nangyari doon talaga? Ano yun? Pumalpak yung agency nila. Yung agency? Kaya si Kuya Jay ngayon, Ano? TNT. Ano titigil ko? TNT na. Oo. Kaya nahihirapan sila. Kaya sabi namin, Nagsara yung kumpanya. palpak ata. Baka inano lang sila. Baka yung kontrata nila. Buti, di nakapunta dun si kuya mo. Yun nga yung inano namin. Kaya pala hindi makalis-alis si Kuya. Kasi ganun yung mangyayari. Kaya siguro pinipigilan talaga makaalis ng nakaraan. Hirap mo Kasi ano? Pag nahuli ka, kulong. Pwede, pero pwede kang pag nagbigay ng amnesty ba yun? Sino ang nag-TNT? Yung ano, Kuya Benji, kasi may... Yung kuya niya sa ano po, Hindi. mag-abroad. Tapos yung tumutulong sa kanya, na kilala namin, nagka-problema yung company. Tapos yung ngayon, yung nagtutulong na yun, TNT na ngayon. Kasi yung tutulungan sana po yung kapatid ko mag-abroad. Nung nandyan na siya sa Saudi. Masagsagan Ano siya nung parang siya amin. Naglalakad yung kuya ng mga papilos. Tagal naglalakad ng Kasi ng kapatid dapat ko. mga heavy equipment yung Driver Oo. slash mekaniko kasi yung nandyan, Kuya Benji. Tapos yung kuya ko, marunong siya mag-drive. Tapos yun, inaano niya na kukunin daw kasi ang ipagdadrive is ano lang, yung panlinis lang ng kalsada, yung mga ganyan. Tapos yun, kaya Kasi kaso dun sa LTO, nagpadagdag ng nagpadagdag ng Ng code. lisensya, Kinuha yung basta. 8. 1, 2, 3, 8. Kaya pala Yung hindi license. makaalis-alis kasi nagka-problema yung agency nila. Ayun, paano kaya yun makakauwi? Dito pag nahuli ka, depende sa employer, lalo kilala. Lalo pag kilala. Doon nga, Kuya Benji, na sa ano sila eh, para sa mga heavy equipment na driver. Gumagawa ng kalsada sila. Tapos, nagmimikaniko din siya eh. Ano yun, taga Mindanao siya. Taga Mindanao Muslim siya. din siya. Yung tumutulong Muslim sa siya. kapatid ko. Tapos yung kapatid ko po, hindi Kilala nakaalis. rin namin doon. Hindi nakaalis. Kaya ang doon, paano yun? Makakauwi lang siya pag nagbigay ng amnesty yung Kasi pag nagbibigay ng amnesty yung mga PNP, pinapayagan ang makauwi. Tapos pwede pang bumalik. Parang hindi. Kasi once na mag-PNP ka, kumbaga paglabag na yun sa kanila. Kasi na rin siya yung pabalik-balik na rin sa Saudi yun eh. Taon na rin yan. Hindi ko sure kung baka lang, yung balita ko sa kanya, ganun yun. Taon na rin yung pabalik-balik. Kasi nung umalit pa si Bebe, bakasyon yun eh. Galing din yun ng Saudi. Tapos bumalik. Tapos umuwi ulit sa Mindanao. Tapos ngayon na yung pinakalas niya na balik niya ulit. Kaya pala kaya pala hindi malakad-lakad ang mga papeles ng kapatid ko. Kasi parang ganun yung mangyayari. Matutiin ko. Kumbaga may balilyasong mangyayari. Pero siguro maayos din naman siguro. Kasi kawawa naman. Pero pag gano'n, no? Gusto niya Tago tumulong ka ng tago. gusto niyang tumulong sa kapatid ko tapos yun, hindi rin inaasahan ganun yung mangyayari. Hindi naman inaasahan mo. Pero Muslim din yun. Wait lang, mag-ano lang ako.
Hello sa 3 viewers. Dami natin ngayon 3 million. At sa 10 na nag-thumbs up. 4 viewers, hello po. 5 viewers, hello. Hello sa lahat. Maglaba kaya ako. Maglama. Ganun maglama. Damit bukas. Ako na checkpoint na din. Sabi ni Kabinji, na checkpoint na rin para sa Kabinji. Huwag ka na maglaba. Mayroon pala susuotin dyan, ma. Pagdating doon. Ay, meron doon. Kasi, lalaba ka, patag niyang marutuyo yan. Hindi, dinarayan na. Bahala ka. Magkamag. Sutil. Ano nangyari ka, Benji, dun sana pag-checkpoint sa inyo? Ba, kompleto ka naman ate. Hindi ka naman TNT dyan. Meron siguro kung ma-checkpoint yung taas ganyan, no? TNT. Yari. Eh, syempre, pag TNT ka, huwag kang mag-aan. Nalabas-labas. Pwede kayo lumabas, pero... Kasi nagtatrabaho yan sila, yung mga TNT. Kaya nga, eh, Nagtatrabaho syempre, pa rin yan. pag TNT ka, alam mo, huwag ka mag-drive. Pag-drive hindi. Kaso ang hirap, ang hirap. Parang nasa kabilang hupa yung pub. Tapos, ano yun, wait lang, tanungin ko si Kuya Benji. Kilala ng pulis mga employer dito, lalo na. Lalo na sila. Ano yun, Kuya Benji? Kasi, may ano ako dyan. Sa Saudi yun, meron ka ba? Sabi. Totoo ba yun, Kuya Benji? Pag na-overstay ka, nakukulong talaga yun. Sabi ng pulis, go lang. Kuya Benji, may tanong ako. Kasi may ano ko dyan, may pinsan ako. Tapos, tumawag sa kamag-anak dito. Ano daw? Na-overstay daw siya. Tapos, Nakakulong. nakakulong daw siya. Pinagmumulta ata ng 200K. Totoo ba yun, Kuya Benji? Please enlighten me nga, Kuya Benji, kung totoo yan. Kasi, sabi kasi ni Mama, kasi na ano ka, yung kapatid niya kasi pumunta dun kay Mama nung New Year. Nakipag-usap kasi si Mama di ba galing Saudi. Yung kapatid niya daw nakulong sa Saudi kasi nag-overstay. Tapos hinihingian daw ng 200. Sabi ko, paano yun makakatawag sa kanila? Sabi ni Mama, pwede daw yun makatawag pag may papakiusapan ata. May igam ba siya? Hindi ko nga alam, Kuya Benji, kasi sa ano siya, nagtatrabaho, ang alam ko nasa parang coffee shop, ganyan. Bartender. Tapos nahuli, yun yung kwento niya eh. Ang alam nila, sa coffee shop siya nagtatrabaho. Tapos umi-extra yung pag may kantahan. Oo. Tapos ang sabi daw sa pamilya niya is, nahuli siya kasi overstay siya. Nag-visit-visa. Nag-ano ata siya, Kuya Benji, nagtatrabaho mismo dyan. Ano daw, sa coffee shop. Tapos sabi niya, nahuli daw siya ng overstay. Tapos, pinapamulta daw siya ng 200,000. Totoo ba yun, yung 200,000? Kasi sabi kasi nila, hindi namin kaya ang 200,000. Ibig sabihin ka pala din nakakauwi. Kasi nasa Saudi ngayon. Nakakulong. Oo, sabi Ano sabi? nung kapatid niya, Tagal na hindi nakakauwi talaga. Namatay yung magulang, di nakauwi. alam mo, hindi yun Namatay yung nakakauwi kapatid. kasi nga, yun nga, may isa pa yun na problema kasi. Kaya nga, alam ko naman yun. Yung isa niyang problema, Oo. kaya hindi siya nakakauwi. Oo. Nag-transfer ba siya ng employer? Di namin alam. Hindi namin, Kuya Benji, alam. Yun lang ang sinabi niya, nakakulong daw siya tapos kailangan daw ng 200,000. Kaya sabi ng mga kapatid, hirap na hirap nga tayo sa buhay dito. Tapos, paano natin yan masisend ang pera doon, 200? Ba't ang laki naman ang hinihingi, 200? Yun nga, Kuya Benji eh. Kasi may issue din kasi siyang isa. Baka ginagamit nilang daw yun. Kaya sabi naman ng mama ko, yung advice din sa kapatid ng ano. Kasi yun yung pumunta sa bahay eh. In-advise ni Mama,
Ah, hi parent, Jason, hi Ami. Hi Kuya Chico, hello. Magandang gabi. Hello po kay Chico. Hello po. Baka may utang siya na Na siya, parang takar. Yun nga ang ano kasi, di Kasi rin, dati, na ano yun, na nalulong sa nalulong daw yun mga sa ano eh, online. sa gambling. Oo. Tapos may mga Na-scam din. scam. Kaya Kuya Benji, yung advice ni Mama sa kanya, Hintayin sabihin mo niyo na lang kasi sabi ni Mama, hindi naman yan, baka 2 years lang yan ikulong, hintayin niyo na lang makalaya. Kasi yung pamilya niya dito sa probinsya dun sa amin, sobrang ano din, Hirap. sobrang hirap din. As in, talaga kung hindi kikilos, hindi rin kakain, ganun. Kaya sabi ni Mama, kung wala talagang pera, hayaan nyo na makulong. 2 years lang naman ata makukulong yan. Sabi ni Mama, hintayin nyo na lang makalaya. I-deport na lang yan. Bakit kung totoong nakakulong yun, palaya niya yun kasi matagal na eh. Taon Hindi na ba? lang eh. Kasi si Mama, kakaano pa lang ni Mama, New Year pa lang eh. Ano pa lang nakulong? Last year lang, magwa 1 year na siguro. Kaya pala gambling bawal dito yun, pati alak. Sobrang ano yun, Kuya Benji, sobrang lulong siya sa sugal. Malala ang Sugal. ano niya sa sugal. As in, sorry sa taong napagkikwentuhan natin, pero yun talaga ang ano niya, gambling. Yun nga yung Kuya Benji ang ano niya, kasi hindi kasi siya mapigil-pigilan. Tapos yun yung the way na ano na siya, nangi-scam na siya ng tao. Humihiram na siya ng pera, sasabihin, tutubuan namin, ganyan, ibabalik namin ng doble, ganun. Yung nangyayari. Kaya yung kapatid niya, lalo na drugs, sabi ni Beth. Yan yun yung kapatid niya halos, yun yung pagpuntunan na ng galit ng mga inutangan, yung kapatid niya. Kaya yun yung sabi niya, 200k daw yung multa sa kanya. Yung sabi nga ni Mama doon, hindi kaya ginagawan ka lang ng gimmick ng kapatid mo para baka may na-scam kasi. Ibabayad lang, ganyan. Kaya sabi ni Mama, hayaan nyo na lang makulong yan. Hayaan nyo na lang makulong. Pag nakalabas yan, i-deport na yan. Kung totoo. Kung totoo. Kung hindi, Diyos ko, kawawa yung pamilyang ginagawa niya ng kasinungalingan. Hindi ko alam bakit nagkaganyan yan. Ka-classmate ko yan eh. Classmate ko, pinsan ko. Hindi ko alam kung bakit. Hello kay Kuya. Sino yun? Kuya Chico. Kuya Chico, hello po. Hindi ko alam kung bakit. Salamat sa pag-tune in. Hindi ko alam kung bakit umabot sa ganyan. Na halos hindi na rin siya makauwi ng probinsya. So sobrang dami niya din na ang dami niya na na-scam. Namatay yung kapatid niya, yung magulang niya, hindi siya nakauwi. Kaya yun, hindi ko alam kung... Kaya grabe ang galit ko din sa sa sugal-sugal na yun. Kasi nakakasira talaga ng ano yun. Kaya nga sa Facebook, sa ganyan, pag yung pinapanood ko is nag-promote ng sugal, hindi ko, ina-unfollow ko na siya. Kasi grabe ang nagagawa ng sugal sa pamilya, sa tao. Kasi pag nalulong sa sugal, wala yung nakakagawa 3 viewers, mag-love shoutout. pag nakakagawa na ng masama sa kapwa, hindi niya na yan mapipigilan. Kasi kumita lang yan ng kaunti, pang susugal niya na yan. Sugal nga. Hindi mo alam kung mananalo o matatalo ka. Karamihan ng sugal, talo ka eh. Manalo ka ngayon, bukas babawiin din yan. Ang sugal niya pati is online. Ang online, nakaprogram na yan. Ang sugal sa online. Hindi ko alam na. Dito pag expire, ikama mo 500 monthly. Kailan kayo uwi? Bukas po. Sakay po kami Kuya Chico Bukas bukas. kami uwi. Pag At expire daw. babalik din po kami sa... Kailan doon? Sa Ketarin? 9?
9. Maybe po yung alis namin ulit sa Bicol, balik-ulit kami dito sa Maynila. Kawawa sila, babe. Baka 1 week pa hindi makapasok sa first day. Kasi kailangan muna namin na umuwi para bumili ng gamit ni Bebe pang school kasi magpapasukan na. Kaya bukas dapat maabutan namin yung unang biyahe ng bus. Yung dumadaan sa amin. Superlines. 500 monthly daw. Sabi ni Kuya Benji. Kaya yun, siguro, yung mga kapatid niya rin, hindi rin naniwala na ano. Kaya yun yung desisyon nila. Kaya na lang daw makulong. Kung totoo. Pero parang sa amin kasi hindi naman totoo. Nagkaramdam ko. Baka ginigipit na siya. O baka kaya nakulong siya kasi sinumbong na siya. Yung na ano niya. Kasi ang ano mo, kalaban mo rin dun, kapwa Pinoy mo dun. Tingnan kahimik eh. Tumahimik ang buhay natin. Asa na yung charger mo? Bakit mo ba ito? Hindi ko. Ikaw baka ang lobat? Search mo ba yun? Ganyan, tingnan mo kung lobat. Para isaksak mo. 44. Aga po. Anong oras na ba? Magtipin. 47. Anong oras ba tayo dumating kagabi? Ganitong oras na, di ba? Oo, kasi konti na lang. Diba tayo kasi? Eh, alas 10 na yun. Alas 10 na nakauwi din ako. Kasi ay, medyo late din kasi yung ano niya. Pasok mo? Hindi pasok ba siya? Kailan? Ngayon. Yun. Ano ba? Hello sa tree. Comment lang po kayo. Naubusin kami ng kwento. Oh, Benji. Madaming sugat sa Saudi lottery sabong weapon. Tapos, paano? Yung mga nagpasugal doon, mga taga-ron din. No? Pilipino siguro. Bawal nga eh. Baraha, puro, illegal, alak, babae. Kumusta ang health mo, Ami? Sabi ni Kuya. Chico. Okay na, okay po. Sobrang okay naman po. Yung ano po niya, okay naman siya. Okay na, okay. Yung yung inopera sa kanya na ilong niya, Mga ay Pilipino, sabi mo. okay na rin po siya. Yung ano na lang po, yung sa tenga niya na operahan. Pero yung pakaramdam ko ngayon, sobrang okay naman. Medyo mainit lang. Kaya Yun sinisipon-sipon yung ano, konti. yun ano. Di Yung mapigil. dati na laging masakit yung ulo niya, medyo ngayon, pero bihira na. Kasi nakasalamin tayo. Oo. Salamin pala ang dahilan ng aking pagsakit ng ulo. Kaya ngayon, pag ma-opera na siya, yan na lang naman yung pinabalik-balik ko namin. Kung sa tenga niya, na dapat masaraduhan na. Pero, siguro, mga June o July, maoperahan na si Ami. Ganyan. Pagkatapos kasi niyan ng ng check-up doon, magpapa-CBC pa. Oo. Pag nakuha ka na ng dugot, ano ka ng patek, ganyan. Yan. Mga Pilipino. Yun nga eh. Kasi ang Muslim, hindi naman sila nag-ano. Susugal eh. Ha? Ito. Hindi sila nagsusugal ang mga Muslim eh. Parehas siya kayong iglesia, hindi rin. Hindi mo sure.
Yung kaya Pilipinong-Pilipino ang susugal. Nag-ano yan eh. Nagsisinging contest dyan, Kuya Benji, pag may mga kantahan, nag-extra. Hindi ko alam kung paano nangyari. Siguro, dala na rin ng ano. Yan yung sinasabing sumama ka sa mga adik, sumama ka sa, yung 4 na adik, sumama ka, magiging panlima ka. Pag sumama ka sa mga sugarol, 4 na sugarol, magiging panglima ka. Pero sumama ka sa 4 na may pangarap, yun, mangangarap ka din. Depende siguro sa circle of friends mo talaga, kaya nangyayari yun. Kasi, ang ano niya naman eh, at sipag niyan. Matalino din. Paano kung may pangarap na tapos din naman ginagawa? Alin? Pangarap. Depende kasi. Sa isip lang. May pangarap ka na kailangan ng pera. Wala ka pa namang pera ngayon. Mangarap ka muna. Sa susunod, kumita ka. Libre lang mangarap. Walang hanggan na paghiling. Libre lang mangarap. Managinip ka habang Ang gising. dami kong pangarap. Di rin ako mga kilos. Gawa nga ng katawan. Tak. Kaya, Masarap sana. ipunin mo na ang pangarap. Para pag kaya na ng katawan mo. Yun nga. Na pangarap na yun. Saan ano may pangarap eh. Doon. Saan ka? Quezon City. Baka lahat ng bawal pinasok na. Yun na nga yung ano eh. Baka yun nga. Yun nga ang nangyayari. Yun na ata ang nangyayari, Kuya Benji. Malala siya yung sugal, ano niya. Tapos parang estimate ko doon eh. Parang 20 na rin yun doon. Maano yun eh. Kasi, ang nakakaano lang, yun, napag-isip-isip ko lang. Sabi ko, pabalik-balik na sa Saudi, tapos ngayon lang siya mag-overstay. Parang imposible. Imposible yung first time mo pumunta doon, alam mo na nabawal ka, ma-overstay, Alam mo lang bawal, ka. gawin mo. Kaya yung iniisip ko eh, baka ginamit lang yung salitang overstay para yun nga, makontak yung pamilya, masabing may problema siya kasi pang bayad niya siguro. Dapat Kasi tinignan nila yung tinawag na number. Kasi malalaman mo naman yan eh. Yung international o ano. Sabi kasi ni Mama, Local eh. pwede talaga makakatawag lalo na pag Kaya nga. nakikiusap Pero sa matitas mo na, consulate. matitas mo na ngayon eh. Di ba? O, pero, International yung tumawag sa'yo eh. Dapat natalinis plus nila. 93 yan sila eh, di ba Kuya Benji? Ang number dyan sa Saudi, may plus, tapos 93 ang code nila. Good luck sa inyong dalawa, sabi nito eh. Opo, Kuya Chico. Kuya Chico, thank you po. Thank you so much po. At At kayo sana, din po, ingat din po kayo parati, Kuya Sa mga di Chico. madali na yung ano. Ako nahuli, nakainom 10 kami, swerte. Nang 9 nakasama ko, dinamay ng amo ko, pinalabas. Gawin lakas mo, Kuya Benji ah. Ay, pati yung ano. Yung kasama niya, Amo. nilabas din ng amo niya. Kaya nga. Hindi. 10 sila, pero siya lang yung lawyer ng amo niya. Dinamay pati. Lakas mo, Kuya Benji. Swerte nung siyam. Oo, swerte na huli sila nag-inom. Bawal ko At ingat po kayo palagi, Kuya Chico. At sa inyong following. Oh. Swerte mo, Kuya Benji, sa amo niya. Sana all. Princess amo ko. Ayun. Sabi ni Kuya Benji. Princess. Yung si Mama may naging amo din na ganyan. Hanggang ngayon, Kuya Benji, dyan ka pa rin. Sa amo mo na yan. Na prinsesa. Dami princess. Hmm. Si Mama yung amo niya, yung Harry. Ewan ko dun. Basta bata pa ako, yun ang laki ng bahay. Nakakalula, tapos puro marble. Hmm. Marble yung dingding, yung Tapos sahe. yung ulam tayo. Tapos ang dami nila, mga Pilipino din. Kanya-kanya silang alaga. May mga anak? Yung mga bata din doon. Anak yung prinsess, yung ano? Madami kasi sila. Hari. Hindi ko alam. Mas ang dami nila, tapos ang laki ng Ba't bahay. dito sa Pinas yung hari? Baliw. Sorry. Nandun pa rin. Oo, sa kanya pa din ako. Simula noon. Swerte Pag niya, abroad mo Benji. kaya Benji, dyan ka na.
Dito sa Pilipinas, yung hari, ano lang, nasa Baliw. kulungan. Hindi, nasa kulungan. Yung mga hari ng silda. Akala ko yung hari dito baliw. Oo, baliw. Nasa kulungan. Ah, kahari ng tundo. Oh, Napanood mo na yan, si Ashong. oo. Grabe ang ano niya. Pasok sa loob. Si Ashong. Hari ka naman! Sunod po. Eh, ang pangit lang dun sa pelikula yun kasi hindi talaga mawawala ang isang traitor sa grupong ganun. Swerte ni Kuya Ben. Simula Swerte siguro si Em. pag abroad mo, andyan ka na sa ano na yan. Hindi, nag-iba-iba din siya nung Eh, malay mo, palipat-lipat lang yung Francis. Tapos pasama-sama siya. Baka Kuya Benji ka na rin yung haring dyan. Kuya Benji. Kahit na yung hari. Si Princess eh. Ba't naging hari yan? Asawa ng Princess. Sak. Masag ang Shalviero. 5 viewers, mega love shoutout. Yan lang sa inyo. Sali po ka sa pintuan. O, di na ako naghanap ng iba. Baka mapunta pa ako sa Salbahe. Yan talaga, swerte-swerte. Diba? Sumulit ka rin. Hindi ko Tapos ma- kada ilang taon ka pa Benji nag-uuwi ng Pinas. Yung ano ko din, yung pinsan ngayon, sobrang swerte niya sa amin. Ayun, nakakaano na rin siya. Nakakatulong-tulong na rin sa mga. Sino man? Nagdara dito, si Ino. Ah, Swerte niya sa amin. First time niya pumunta ng bansa. Yun nga yung nag-chat yun. Kaso hindi ko binasa. Sorry sa'yo, pero alam ko ano. Kasi pag sinimulan ko makipagkwento sa kanya, iiyak yun eh. Kasi ang tagal na talaga namin simula bata pa kami. Talaga, tapos ano yung nung, chat? nung Support pumunta, mo na. hindi kasi ano Pinuntan siya, natin yung dati. tapos Quezon pumunta City. siya dito, di ba? Oo. Ano siya, kaya ako napag-chat sa kanya kasi nga, parang ilang days pa lang siya dyan sa Saudi, panay iyak talaga. Iyak siya ng iyak. Sobrang homesick. So, nagkakasakit na siya, tapos kung ano-ano na naiisip yun. Sinendan ko lang ng picture ng ano. Tapos yun, nag-chat, hindi ko na ni-replyan. Picture ng... Ng Bible verse lang naman. Ng isang Bible verse na, basta, hindi ko na nga alam kung ano yung nasa ko sa kanya eh. Kasi sinendan ko lang talaga siya kasi sobrang... Tapos nag-reply. Nag-reply, hindi ko chinat. Ano reply? Hindi ko nga binasa. Kasi iiyak din ako, syempre. Iiyak siya, lalo kung iiyak, tatawag yun. Ayoko nang ganun kasi kahit Iyakan niya. manghihina ang loob nun. Kahit sobrang tatag kasi ako, Kaya nga pag mag-abroad ka, dapat gustong-gusto mo. Pag magtatrabaho ka, hindi na dapat alam mo na yung mangyayari. Ganun. hindi, di mo talaga masusukat yan. Maniwala ka sa akin. Hindi Ako mo, hindi mo alam, Unang bagsak ko dito sa Maynila. hindi mo, Kulang na lang. Maging taong grasa. hindi mo alam ang kapaligiran. Tumahimik lang ang kwarto. Grabe. Hindi mo na alam yung susunod. Naging kwarto ko, yung kalsada ng Pasig na yun. Sa Nuwak yun. Kaya sobrang ano ko sa mga na homesick na yun. Ayaw ko lumapit doon sa mga kamag-anak. Lalo na pag, alimbaw, nagkakasakit yung mga anak nila, ganyan. Kung wala lang yung bilyaran na pinag-ispateran ko, sabay, pambili ka ng kanin-kanin. Doon pa lang nagsisimula yung tao na pwede kang mabaliw. Pag kulang sa kain. Ayun, may chat Wala tuloy nang si video. ano. Di pa ako umuwi, 6 years. 6 years walang uwian. Lupit. Ano yung extend? No? Kasi, ganun din si mama dati, 5 years eh. Oo. Ayun. Si mama, umalis siya, hindi pa ako nag-aaral. Extend siguro. Bumalik siya nung grade na ako, grade 3. Paldo Ay, ka na yan, kay Vinci. Wala nang uwian. Hindi mo masabing paldo ang isang tao.
Kasi kami, hanggang ngayon. Bakit? Dami ba rin gastusin din? Ang dami din. Siyempre, bumibili ka din ng shampoo mo. Shampoo, sabon. Tapos yung gusto mo din kainin, gusto mo din inumin. Gustong damit. Kaya yung nag-a-abroad, akala nila yung sahod is buong nakukuha. Buong nakukuha. Buo din na igagastos. Kalpas na daw yun. May kalpas. Kasi bibili ka din ng shampoo, sabon. Yung kaibigan dito Jun na, electrician siya. Ano daw yun? Kumbaga, yung tinitirahan nila, may nandun raw, may mga Dutch milk pa, sakit. Pero kaltas daw yun sa sahod nila. Shuttle, bibigay yung sahod sa iyo, kaltas na. Samantalang yung shuttle sa Laguna, libre. Oo. Bawas na daw yun. Hello sa 2. May mga pagkain na may mga budget daw yan. Kaso, yun nga, sabi niya, ang pagkakaiba lang sa abroad, sa radio ko sa Manila magtrabaho, pag sa abroad, makakaipon ka talaga. Kasi pag sa abroad, sabi niya, wala kang time sa mga tulad dito pag sahod. Labas, oo. Tatawagan ka ng mga kaibigan mo, pupuntahan ka. Doon daw, talagang bahay-trabaho. Depende sa tao. Oo. Mag-inom man daw sila kasi bawal, doon lang sa loob. Ay, bawal sa... Paano yun sila nag-inom? Sa Bibili loob, lang sa oo. loob lang yung bahay. May pinapabili pa sila. Sa loob lang sila, yung mga inkan-inkan. Pero pwede. Pwede, sa loob lang. Kasi nabibili nga eh. Yun nga yung una niya, first time niya na mag-abroad. Pinaperan daw siya nung Arab. 10,000. Pinaperan siya. Kasi daw gusto nila daw yung Pinoy kasi araw-araw naliligo. Linggo. Ayun, sinuntok na. Oo. Hindi siya nakalaw. Kasi pag di mo raw yan patulan, lagi yan siya nung nalasing na siya, kasi nakainuman niya, katrabaho niya raw, nag-inuman sila, ginawa sila ba niya raw, ay yung mga tulad niya na pag dumadayo sa bansa namin, kinakatay namin. Ay, sabi niya, kasi nagbukas ng showroom amo furniture, ako salesman. Counter doon, ako na duty, ako lang mag-isa. Kaya pala. Duty lang Kuya Benji ah. Kaya pala dami time. kaya pala grabe ang makipagkulitan niyo. Kasi nga nasa duty ka ngayon kaya kaya Benji. Ano oras ka ba? Ay, pauwi na siguro yan kasi magsa-6 na sa kanila eh. 6 na Gabi. gabi. Ay, 5 pa lang ng hapon. Yung kapatid ko Kuya Benji talaga. Nangangarap din mag-abroad. Yun nga, napulilyaso. Baka maano na yun. Baka madala. Sabi ko nga sa kanya, kung ipag-abroad niya na lang yung 5 meter, yung dati namin trabaho. Anong maganda? Hindi man dun sa sa abroad. Kasi marunong na sa mga tubig. 5 meter. Yung kapatid ko kasi, Marunong sa mag-weld eh. wala Friday off ngayon. Ay, off pala na. Yan. Inuman na yan, Kuya Benji. Siyempre, day off. Diyan ka rin ka Benji nakatira sa sa bahay ng prinsesa. O may tinitirhan kayo na parang apartment din. Ganda siguro ng prinsesa, no? May na Jessica Sode na prinsesa. Tapos kinuha yung kasambahay nila, Pilipina. Tapos yun, gusto nang umuwi. Hindi pinayagan kasi gusto niya na daw makasama yung anak niya, asawa niya. Yung nangyayari, kinuha ng prinsesa. Yung pamilya, oo, doon din. Kaso syempre, hindi rin nag-ilang taon lang kasi iba talaga ang pamumuhay sa Pilipinas. Umuwi, na siya, nag-for good. Tapos nung parang kasal na nung anak niya, nung amo niya,
umuwi yung prinsesa. Sa Doon Pinas? dito sa Pinas. oh. Palawan nata yun. Basta, Paano umuwi. Tapos nangyari? yun, uputan siya ng kasal tapos naregaluhan yung anak ng ano niya na parang binigyan ng mga kung ano-ano. Kung baga, ayun, panood ko lang yun. Kung baga yung babae na yung nakatulong nila, yun yung nag-alaga sa kanya, Oo. simula pagkabata. Napanood ko. Tapos ang kinasal yung anak nung Anak Yung nung- yaya niya. Oo, umuwi. umuwi. Binisita niya. Oo. Madami nang iyayaring ganyan. Daming alalay nun. Wala. Ha? Wala. Kasi prinsesa ka eh. Pag sa Saudi, pero pag sa ibang bansa, hindi ka prinsesa. Doon lang. Uy, sa Saudi, prinsesa ka. Pag nasa ibang bansa, walang princess. Hmm. Walang Disney princess dito. Ako sa bahay nga, may princess din eh. Princess Nene. May princess din kami. Grabe sa bahay namin. May princess din ako ng kapatid eh. Si Mindy. Meron pa yung Princess. naging kasabay nila, taga Singapore siya. Tapos nung pinasal siya, sinurprise nung magulang niya. Dito ako sa bahay ni Princess, may room naman ako. Wow. Hi, si Kuya Jesus. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Jesus. Batiin natin kay Benji si Kuya Jesus ng happy birthday. Kampay! Happy na birthday pa. Happy birthday. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang pulutan. Sa'yo na lahat. Happy birthday. Sana ay malasing kayo. Hey, hey! Ayan, kampay! Happy birthday kay Kuya Jesus. Kumusta? Si Si Ivana. Yan. Batiin mo kaya Benji, birthday niya ngayon ni Kuya Jesus. Nakita ko dun sa post ni Ate Tien TV, yung asawa niya. Si Ate Catherine. Kampay, Kuya Jesus. Inuman na. Puto ka na. Happy Birthday Bro Jesus, sabi ni Kuya Benji. Yan. Batiin natin. Pampatulog. At sana mag-enjoy ka sa birthday mo, sa iyong kaarawan. Sana Kuya malasing Jesus. mo sila. Nasa duty ata si Kuya Jesus. Ingat palagi sa duty Kuya Jesus. Kita ko yung post ni Ate Tien sa Facebook. Nakapangalan pa niya na vlog ni Ivana. Oo. Nga si Kuya Jesus. Yung taga Bicol din yun. Maganda ng Kaan na? Taga-Albay din yun. Taga-Albay din yan si Kuya Jesus. Maganda na ang buhay nun, ni Kuya Jesus. Maganda na siguro yung buhay ng mga kapatid. Kasi tingin ko dun kay Kuya Jesus, yung na-vlog ni Ivana, parang may may konti. Kasi pag ini-interview nga, iba-iba yung sagot niya. Baka dala lang nung ano. Iba-iba yung sagot. Dala lang nung gutom ng ano. Kasi Palaboy-laboy isipin mo kasi kung si ano. Kuya Jesus eh. biglang nawala na eh, yung baleta eh. Diba? Nandiyan lang yun. Kinocontent na yun ng ibang tao. Nawala yung baleta. Hello sa 5. 5 viewers. Hindi pa nyo ba yun? Hindi pa. Maya pa yan. Sakit na ng ganito po. Lagi lang ako. Puriga. Pagbalik yan, back to pala. Kung may papalahin pa. Papabahay tayo. At pumili na ako ng mga media sa gagamitin. Nangangati talaga yung ano, kaya yung iba na nagtatanong bakit daw balot na balot ng katawan. Nangangati talaga ako sa simento. Yun, yung kamay niya oh. Saksi ang kamay niya oh. Ang ito, mga ano na, baklas-baklas sa simento. Nung nag-medyas ako, yung paa ko, hindi na siya nagsusugat. Dati nagsusugat bagayan. Nung lagi ko nakamedyas, Hindi ka kasi wala. nag-option oh. Yung kamay mo. Ito naman kamay ko, malbas ng gloves. Pag naka-gloves ako, wala. Pero pag ano,
Inopen ko lang yun, baklas-baklas talaga siya. Napakakati. Yung alam mo yung kati na di mo alam kung saan kakamutin. Naranasan mo na yun? Yung makati siya, kasi pag kinamot mo, wala naman. Kailangan mong idiin. Sa ilalim talaga yung kati niya. Parang gusto mong barlian ng Oo. tubig. Kapag nagkakape ko, ginaganyan ko sa ano, pag mainit pa naman. Pati dito, tingnan mo na ilang araw tayo na wala sa bahay. Medyo maganda-ganda yung kamay ko. Pati din yung kamay ko. Oo. Pero pagbalik nito, medyo na ayos-ayos na siya. Nagaganyan, no? Ayan, nagbabalat siya. Nagbabalat siya. Alam niyo, yung kamay ni Jason parang bato. Kakahawak ng pala. Kaya pag may ano pala sa'yo, makikipagkilala, fist bump ka lang. Ganyan, no? Hindi na yung kamayan. Kasi grabe oh, bato-bato. Kaya pag si Hailey, Matigas yung kamay ko. pag niyayakap nito si Hailey, Papa, yung kamay mo, ang sakit. Ayan, yan yung kamay ng ano, ng tamad na tao. Yan yung palatandaan. Ano pa naman, ganda bakbakin ng kamay nito. Ang tigas eh. Ilang taon na rin ako sa ano, sa construction. Simula nung nag-vlog ako. May 4 years na kaya? Wala pa. Wala pa. 3 years, no? Kasi si Regan. Basta nasanay ko sa kanila. Pero kung nasama na ako dun sa ano, dun sa simula nung pag-vlog sa bahay ni Rika, siguro dami pupunta. Ganda nung views nila dun. Pero tumutulong-tulong ka na din nun. Tumatambay-tambay. Kasi dinadala ko sila nun ng mga ano, minsan karning kalabaw. Kasi paborito yun ni ano. Oh. Nila tatay. Shoutout kay Tatay Kalos eh. Tapos unang vlog ko, nagluto. Tapos doon na, kila Mary na. Doon na ako, tuloy-tuloy na. Pinarinig ko yun ulit. Oo. Dapat yung channel ko magiging ano sana yun, ka-business. Yun ang nasa isip ko eh. Kaya sabi ni Kuya Noli, huwag na yung ka-business kasi dami ng kaparehas sa business. Si Nini naman, kasi siya yung gumawa ng channel. Sabi ni Nini, sabi ko kay Nini, ikaw nakakubahala ng ano, naka-live sa... Si Kusina, Karot Bidang. Naka-live pala sila. Tapos sabi ko kay Nini, ikaw nakakubahala mag-isip kung ano yung magandang channel ko. Yun, pagpunta ko sa bahay, nakagawa na siya, paring Jason. Kasi naisip niya, yun nga, pala kaibigan ako. At marami kong mga barkada pala niya. Sakto naman yung ano, paring Jason. Kaya naging paring Jason yung channel Ganda natin. nga. Ganda nga. Doon na nagtuloy-tuloy. Hanggang kila Ricato, kay Badit na, kay Gwen, kay Mora, kasi ko, kila Chinchin, kila Ate Bidang, kila Jamie, Alicia. Kumusta kaya sila? Love rin. Kaya, Kaya, nandun sila, yung mga pala. yung R. Sige, okay, Okay lang, Bebe. Okay lang po. Kasi walang magawa, kung hindi naman kami nag-live ngayon, alam na. Kahiga. Nagsisilpon, sakit sa mata. Kahiga, patulog na. Maghapon na lang higa. Paano yun? Saan sila nagtatrabaho sa Karot? Doon yun kila kila Joel eh. Kila Palawan. Kasi may group chat kami. Updated naman ako sa ano. May chat sila. Di lang ako mahilig mag-reply sa group chat. Dami kong group chat na nasalihan. May mga group chat ako dyan na... Sa school. Tapos yung grupo namin. Nakikibasa lang ako. Tapos pag may mga ambagan, yun, saka lang ako nag-reply. Sa group chat talaga, bihira akong mag-ano. Bihira akong grupo namin sa motor. Sa Riders Club namin, yan.
Dami kong mga group chat yan. Pag may meeting, saka lang ako nag-reply sa kanila. Sa team nga, bihira lang mag-reply sa team power. Pero nababasa ko yung mga kung ano yung plano. Tapos pag may isasuggest ako, saka ako nag-reply. Hello sa 4. Matatag ang 4 natin. Thank you so much. Ano kaya magandang pag-usapan natin Kuya Benji? Turuan mo nga kami Kuya Benji ng ano, ng mga techniques and Techniques ako. technique kung paano umayon ang buhay. Trabaho. Siyempre, yung mga motivational nila, ano ba? Ay, maano si Kuya Benji sa ano eh. Electrical. Ano yung pinakang maganda Kuya Benji sa ano? Ito, hingi lang ako ng advice sa'yo kasi electrician ko eh. Marunong ko sa mga electrician. Anong pinakamagandang motor? Electrician ba yan? Oh, sa ano po sa kasi nag-canvas ako eh. Yung motor sa water pump, yung pagkakaiba ng aluminum tsaka copper. Yun ang tanong ko kay baka may advice ka. Kasi doon sa Raon, ang sinabi sa akin, kaya di pa ako bumibili kasi inaaral ko pa para di masayang yung pera na bibitawan. Sabi kasi dun sa Raon, yung mga nag-i-start daw ng negosyo na car wash, pwede na raw gamitin yung kalyo yan mo, para magsugat. Huwag daw muna gumamit ng copper. Aluminum lang daw muna, tas mura. Yung aluminum nila, isang set na 5,000. Yung copper naman niya, nasa 7,000. Pero may ko doon ng 6,000. Kaya Kaso nalilito ko kung ano yung dapat bilhin doon. nasuggest nila yung aluminum para pag nasira, copper nung bilhin mo sa susunod. Kaya, tapos sabi nila, kung bindo raw, kasi bihira naman gamitin, aluminum lang na muna daw, Bakit muna? sabi nila. Kaya Napapaisip doon ka ako na eh. sa copper eh. Ang iniisip ko, baka yung aluminum, baka di siya pwedeng i-rewind pag nasira. Di ba? Yung copper siguro, baka nare-rewind yun. Kasi mabilis daw pag electrical ang maayos sa copper. Kasi yung aluminum daw na mabilis mainit. Mag-iinit. Totoo ba yung sa TikTok na pang car wash? Alin po Yung din? Ayaw ko kasi sa TikTok Kuya Benji kasi kumbaga gusto ko pag bumili pa ako yung nakikita ko talaga. tapos madali siyang i-return Oo. Kuya Benji. Kaya yun yung ano namin. Tapos yun pa napag-isip ko, kaya nag-ainin muna ako Ay wala ng pala akong load. Wait. pinakang advice talaga. Kasi mayroon yung mga aluminum nga na makina, tag 5 lang, may na siya. May kumpleto na. Sasaksak na lang. Tapos bibili yung bindo. Bibili pa ng bindo. Ngayon, naging ako ng mga advice kung ano yung dapat talaga doon. Sa naisip ko sa akin, parang gusto ko yung copper. Kasi baka nga yung aluminum, parang di siya na re-rewind eh. Mas madali daw i-maintenance ang copper eh. Basta mo yun. Bendo car wash. Yung wait lang Kuya Benji. Yung gantong i-ano ko lang yung wala kong ano. Oo po, yung bindo car wash po. Tapos, pag uwi namin, kasi mamimili naman kami ng mga gamit nila Bibi, kasi hindi kami pwede mamili dito kasi wala pang idea kung ano yung gamit nila Bibi, di ba? Wala po. Ikakanpas ko muna dun sa Iriga kung yung price nila magka-same price lang. O tumaas man doon ng kaunti, doon na lang ako bibili. Kasi kanina sana bibili na ako eh. Kaso di
Hindi siya pwedeng magbitbit. Dalawa yung bibilin kong makina kasi yung hiniram ko nga kay Nini. Nanghiram mo kay Nini na pambili nun ng ano, ng pangkaros para may business. Kumbaga, kahit Parang ganito, Kuya Benji. Kita po ba? Wait lang. Ganyan. Bawasan nga natin yung brightness. Yung ganyan, Kuya Benji, oh. Yung pinsan ni Japper sa Mindanao may Pendo Car Wash. Ayan, Kuya Benji, oh. Ganyan. Ganyan. Yan Tapos yung ito, ano. ito, Yan yun yung copper. pinag-aano namin. kung Aluminum o copper. Aluminum or copper yung ganito. Yung ano naman, yung pump. Yung pump. Ano pangalan ng store doon? Kasi gusto ko talaga maano yan eh. Ano pangalan ng store doon? Store, saan? Sa Eriga ba? Eriga? Eh, ano mo nga sa Home Depot? Kung magkano. Home Depot. Ano pangalan Home nun? Depot. Oriental yung Oriental. Oo. Eh, kanina, kukuha na sana ako. Kasi sabi nito, hindi niya kayang buhatin. May dalawang makina yung bibilin ko eh. Tapos may window pa. Ano to? Oo, super ata yan, sabi ni Robin. Super. Ay, copper. Ha? O, ami copper ata. Ay, yung super. Copper. Copper. Oh. May ano po yan, may copper, may aluminum. Aluminum. Oo. Yung aluminum nila, mura. Yung copper, medyo mahal. Kaya yun po yung tinatanong ko po kung alin yung maganda dun sa dalawa. Kasi hindi ako marunong sa ano eh. Mga pagdating sa electrical na ganyan eh. Gamit kuryente. I-search mo dyan kung magkano yung presyo nila. May welcome dito sa area eh. Kaya Bakit sa meron? bodega. Bodega po ano. Bodega. Bodega. Sa Naga yun. Bodega hardware ata yun. Yan yung mga mura dun sa Bicol. Kasi konti lang kung konti lang naman yung diferensya. Kasi naisip ko kung yun nga, di mo naman kayang bitbitin. Ako Hindi, alam mo, dalawa yung, ang mas mura talaga dito. Kasi Kaya nga. nandito na yung bendo. Ang ano doon, walang bendo doon. Meron kasi copper, stainless, brass mix sila ng parts. Sabi ni Kuya Ben. Kaya yun nga, nahihirapan kami Kuya Benji kasi ayaw ko kasi masayang to. parehas kami walang alam sa ano. Ayaw ko yung masayang yung pera. E baka pagbili ko, tas ilang gamitan lang, sira. Buti kung tag 1,000 lang. Yun talaga yung ano, kailangan ko siya, gusto ko siyang matayo doon. Kasi parang tulad nung wifi window na kahit nandito kami, umaalis kami, nasa Manila kami, yung window, yung wifi, kumikita pa rin siya doon. May bubunutin talaga. Saka di siya nauutang. Mas maganda siyang, sa naisip ko, kaysa doon sa tindahan. Mas maganda siya. Saka lalakas ulit yung kita ng tindahan. Siyempre, may mga magkakarwash doon. Tapos maghuhulog lang sila. Siyempre, habang nag-aantay sila, pwede silang bumili ng sigarilyos o kaya soft drinks sa tindahan namin. Medyo madadagdagan yung income ng tindahan. Saka di kailangan pantayan. Kasi maghuhulog lang sila eh. Basta laging may tubig lang yung drum, paldo na. May pera na agad. Kailangan ko sabayan ng mga business. Yung ano naman kasi yung isang tayo, mahal naman yun. Yung may sabon na. Oo, mas okay personal yung makita sa showroom ng mga water pump. Yun nga. Kaya nahihirapan din kami talaga Kuya Benji mag-ano kasi yun nga, kailangan talaga mapag-aralan muna namin yung mga kung ano yung mga ginagamit din ng mga ganyang mga business kasi ang hirap sumugal kasi ang hirap din talaga kumita. Kung yan lang talaga, kasi yan ang una kong mga naisip doon na business. Kasi nakita ko lang yan sa Bulacan. Sa Bulacan ko yan una nakita. Yung mga karawas na nainulugan. Tapos sabi ko, nagkwento ko baga sa'yo na ganyan yung ganyan kaya yung gawin natin negosyo.
Ayun na, may mga pera, nauna na talaga sila. May ano na dun eh, may karwas na dun na dalawa. Pero sa tingin ko sa akin, sa pisto ko, maganda yung pisto ko kasi ano eh, talagang malawak siya eh. Yun dun sa ano Yung mga lang- nagkakarwas nga dun, gilid lang ng kalsada. Daming naguhulog. Even kaya sa atin na ano talaga, malawak. Mga ano yun. Kaya pinag-iisipan talaga namin ng gusto Kuya Benji kasi ang hirap sumugal talaga. Kasi ang hirap din talaga kitain ng pera. Kailangan the best talaga yung mabili. At yun nga, Ang maganda nga, hindi sa ganung tindahan. Hindi yan kailangan, mautang eh. Kasi di naman sila mga pagkarwas na wala silang pera. Di ba? hindi talaga mauutang. Oo. Hindi mo utang nila yan. Pwede. Hmm. Eh, yung tindahan nila, yung tindahan natin, mautang. Iyan, pag wala silang 5 piso, hindi sila makapagbukas. Tulad ng wifi natin, oh, di ba? Hindi lang utang yung wifi. Kasi pag gumulog sila, kung wala silang walang signal. Mas gagawin ko doon, igib-igib lang para tipid din sa kuryente doon sa water pump. Lapit lang, hindi naman natin namamatay na yun. Kung bukas nga sana, kung hindi, alam mo, mag-dikop ni ano, hindi sana bukas ni Bayaw, pwede kong magpasama sa kanya. Kami yung magsama dun sa Raon. Kasi ikaw, di mo naman talaga kakayanin yun. Kahit pag, halimbawa, bumiyay ka na pupunta dun sa ano, Cubao. Punta kami ng Raon. Doon na ako sa Raon, mag-booking na ako doon ng ano. Oo, tapos diretso na. Tapos Yun na diretso na yung ako sa iniisip Cubao. ko talaga. Pupunta muna tayo doon, dala na yung gamit, tapos doon na tayo magpapabook. Diretso na So, sa bus station. Pag hindi kinaya, may Raymond ganun pwede. Ano? Ang lapit. Ilalabwa. Hello mo, Ate Ching. Hi, Ma'am Maria J. Good morning po. Hello, good morning. Ay, Kuya Benji, oh. May profile na daw si Ma'am Maria J. ayan no, may profile na iba kasi mga product dito, mga water pump, mga heavy duty. Sa gasoline station sila naka-place. So, Ito kasi Kuya Benji yung ginagamit eh kasi nila. Ganung style lang. Tapos drum. Di ba drum? Jason and Annie. Hello po. Magandang gabi. hello Ma'am Maria J. Kanina po Ma'am Maria J yung ano, yung trophy mo binigay ni Kuya Benji, i-claim na lang po. Pakiklaim na lang po sa Unang taas. comment ni Kuya Benji, nagbigay ka agad. Nandyan na. I-claim na lang. At makikita mo na Kuya Benji si Ma'am Maria J kasi Si Ninang ni Kuya may Benji. profile na daw po siya. Si Ninang ni Sabi Kuya niya Benji. nung ano nakaraan, may profile na ako. Nasaan? Hindi daw makita. Pinakauna po yun eh. Nasa Bigyan mo taas. ulit Kuya Benji. Bigyan mo nga Kuya Benji ulit. Kasi natakpan eh. Kasi nag-ano tayo kanina. Oh, Nawala yung live natin kanina. nag-reconnecting. Wala si Kuya Romel, no? Nandun nga sila kay Nandun ba? kusina. Kasi papasok muna kasi yun eh. Baka wala. Ayan. Nasaan ang inaanak ko? Baka tulog pa ko. Baka tulog pa po, ma'am. Hello? Para? Ay, parang attorney si Maria J. Katakot, ha? Nagpakita na sa'yo. Di ba kita mo Kuya Benji? Nagpakita na sa'yo. Ayan na, apat na Kahit yung binigyan pa rin ng trophy. Wala pa po si Kuya Bern. Tawa si Ma'am Maria J. Baka kausap pa si Lablab niya. Kasi morning pa lang eh. Wala pa ng inaanak mo. Wala pa yung Wala inaanak. nasa masuli pa. Kaya Benji. Sinabi mo, malalaman tuloy nila. Kasi hinihintay natin na may Kaya Benji, asan yung ano? Inaanak ni Ma'am Maria J. Salamat Kuya Benji. Hello sa poor viewers. Hello sa inyong lahat. Salamat sa pag-tune niyo.
At may 2 hours na tayo. Magti 3 hours na pala tayo. Simula kanina kumakain kami ni Ami, yung live. At nakisama din yung signal. Ano yung almusan mo po, ano, Mama Reggie? Sino ba si Love Love? Sabi ni Pag Mama may Reggie. pag may nagtawag Ano? na lang po ma'am na ano sa iyo, Ninang. Yun po, sabi ni Kuya Bernie, huwag daw sabihin. Tapos, pag may nagtawag na lang daw sa'yo ng ninang, yun daw po yun. Parang pag nakasalubong mo si Marie, magbaw ka talaga. Ay, coffee lang daw. Sino si Coffee lang. Sino si Romel? Si Romel. Opo, wala. Di ba Kuya Benji? Hindi. Magahay yun eh. Imposible. Nagkape lang. Black coffee po. Mama Reggie. Black coffee. Imposible kasi hindi mag-hi sa atin si Kuya Romel. Ayun, tawa talaga si Mama Maria J. Magbabaw talaga. Magbibigay ano? Bibigay pugay. Hmm. Kuya Benji, wala pa talaga. Hanapin ko. Ayan mo na Kuya Si Benji. si Kuya Born. Si Kuya Si Bern Kuya din. Born. Wala Ay, yung inaanak ni Mama Reggie. Baka nandyan sa 6 na yan. Hello Ate Ching. Baka gising na sa Ate Ching. Good morning. Kakak Ate Cheng. Hindi talaga kayo Mama Reggie nagkakatagpo ni Ate Ching. Si Lablab, hanapin mo na din. Sabi ni Mama Reggie, sabi ni Mama Reggie, si Ano? Lablab daw hanapin na rin. Hanapin mo natin si Lablab. Hanapin mo Lablab. natin Kuya Benji. Lablab. Sunod na live namin, sa Bicol na. Yung sunod naming live. Tingnan mo ba si Lablab? Alak ka, nasabi mo na. Magano yun, Mama Reggie, tatawag sa'yo ng, ay Ninang. Ay, Nina. Si Lablab. Hello sa 4. Tingnan mo sa libas ni Lablab. Ayun yung nahanap na ni Kuya Benji. Hinahanap talaga yun. Ate Gian, hello. Ayun sa Ate Gian, oh. Ayun na Ayun nga, na. Ninang. Ano po, nahanap na. Nahanap na ang Mama Reggie. Andyan lang si Bern, nag-message na ako sa GC. Sino kaya Sino kaya tanong ko kay Pula? Ayan, oh. Ninang daw, oh. Ay, Kuya Bern, Ate Gian. Ayan pa rin si Ate Gian, eh. Ninang. Andyan na yung inaanak mo. Kuya Born, papasukin mo daw din po si yung inaanak ni Mama Reggie. Yung tatawag sa kanyang ninang. Hi daw Kuya Born. Hi, Kuya Bern. Bern, si Gian baka kakanta sa kasal mo. Oh, tanongin mo. Ay, ikaw, sagutin mo Kuya Bern. Ate Gian, hi daw sabi ni Mama Reggie. Diyan ka na naman sa kakanta bro Benji. Ayun na naman, lahat naman tayo mapapahamak na naman. Hindi ka naman sa kakanta.
Huwag na tayong mag-ano ha. Mama Reggie, mag-love shoutout po sabi ni Ate Ate Gian. Gian. Mapapahamak tayo dyan. Naku! Mapapahamak tayo. Ang bibilis pa naman Nabasa agad nila sa CP. sa GC. Ha? Sa Ah, GC. GC. Sa GC. Nabasa daw nila sa GC. Kuya Born, hello po. Sabi ni Ate Gian. Nag-chat ka agad pala si Benji sa nahanap ka agad sila eh. Ang shoutout sa Team Hamog. At kila Kuya Danny, yung dati Ampi. Sabi mo saan? Matandingin ako nagsabi. Kaya, sabi ko kayo ko na. Hindi ako nagsasabihan mo dyan. Sorry na, nasabi ko na. Kuya Born, hello po. Ma'am Gian. Ma'am Gian. Okay lang, mapahamak. May challenge, boring kasi pag walang pahamak. Ay, naku, Kuya Benji, naku. Ang hirap ng pahamak mo ngayon. Tawa si Kuya Benji. Ganda na Sabi mo ako. na di pa sigurado. Seven viewers, hello po. Hindi pa mo ba nababasa? Ano mo? Yan, nagpapok na. Hindi pa yan. Hello. Sinabihan na nga ako ni Kuya Danny, hindi Hi, ako Jason pumapasok Latano. sa live niya. Ano no? Yung sinabihan na daw, bakit hindi ka pumasok kanina? Kuya Bern, sinabihan na nga ako. Ni Kanina Kuya po, nandun po ako sa live ni Kuya Danny. Kuya Boy. Kaninang nasa ano kami na kami? Nasa PGX. Danny. Basta magsitigil, Kuya Benji ah. Nandun din yan si Kuya Benji kanina. Magsitigil. Nandun yung mga team humog kanina sa live ni, ni Kuya Danny. Ang hirap. Hindi kasi makaakyat kanina, nag-ano si Kuya Danny na sino daw pwedeng umakyat. Yung sa live niya kanina, kantahan. Sabi ni Kuya Benji, parang hindi sunakyat ka na. Nasakyan kami na nun ni Ami. Nung paglabas namin dun sa PGS. Tapos, isinit ko yung premiere ko. Mm. Ito. Wait lang. Kuya Bern, kailangan repair natin tulay sa Masuli para pag nagmanhikan sama kaya takot ako sa tulay. Ay, grabe! Sino mo nagsabi na? Live kanina si Kuya Danny. Parang sige talaga ang dating mababa naman. Kaya Benji nagsisimula. Nina. Yes, Kuya Danny. Nalaman na tuloy ni Ma'am Maria J. Dadaan daw sa tulay, Kuya Bern. Ninang sabay tawa. Hindi sabi kasi ni Ma'am Maria J. Ah, Papaayos daw yung tulay kasi takot daw siya sa tulay. Kailangan daw mapaayos. ano sabi niya? Baka bumagsak yung tulay. O kasi baka dumaan yung lahat ng team Hamog. Baka di na matibay yung tulay. Kuya Benji, nagsisimula ako na naman Kuya Benji. Hindi ko yung babasahin. Kasi si Ate Cheng, tatawa ng tatawa yun si Ate Cheng. Iyan pa ka dyan. Iyan pa ka dyan. May, Hindi ko na yung babasahin Kuya Benji. Mapapahamak tayo Kuya Benji. Andyan yun si Kuya Romel. nandiyan na si Bayo, dumating daw. Galing trabaho. Baka mahulog ka doon, Born, sa tulay ng kawayan. Basta hindi. Kawayan ba yun? Nakala ko simento. Ah, kawayan. Hindi yung kawayan na. Ano na yung Kuya Benji? Yung anahaw.
Nakabahan ako kay Kuya Benji. Hindi pa ako nag-coffee. Sabi ni Mama Red, sino ba nasa masuli? Sino nga ba? Sino ba kasi nagsabing nasa masuli? Sino ba yun? Sino bang nagsabing nasa masuli? Sino ba yung nasa masuli nga? Si Pula? Ba't kasi may tulay? Bakit kasi kawayan? Madali lang daw yan, Mama Ria J, yung tulay na yun kay Kuya Boy. Kasi di makakapasok yung sasakyan niya. Kaya kailangan ayusin yun. Di makakatuloy yung 4 wheels. Kumbaga yung lupa na dadaanan, yung kalsada yun. 9 viewers, hello po. Sino kasi yung nasa masuli na yung kay Benji? Sino na si Valet? Yun yung mga asa masuli. masuli. Ninang, ingat ka sa Fake news, baka mabudol. Wala nagsabi ko. Sabi kaya may narinig ako masuli kanina. si Ari. Oy, wala ako dyan. Labas ako dyan, ha. Kahit i-replay mo yan, labas ako dyan, ha. Labas ako. Baka ikaw. Diba? Si Katia Santos, asa masuli. Si Katya Santos. Ano no? Natikpan. Ganun din ito po, Jason. Tawa talaga siya, Maria Jane. Labas ako dyan, ha. Tapos kari-kari. Labas ako dyan. Hello sa lahat. Kung diop mo, no? Di man ako nagbakal ko unod ko. Di man kaya nga sa darawon niya. Pwede nga eh, sa tubi kami muna na. Paano hindi kayo nagsandawa ka mo? Darawang motor. Sabihin doon, mas mga push pa ka. Hindi kaya sa motor ka. Hindi, kaya sa motor. Taala, ang karo sa baga, darong ka. Darong laki. Hindi mo rin nagkita na kung galing sa ito. Yan talaga gano'n. Tawa. Sa rin po, sa rin dadara, ay sa rin galing. Mas nalabas ako dyan, ha. Ha? Raon. Tulog na yata hari ng fake news. Baka nga. Eh, wala si Kuya Roy, hindi pa doon ata. Kuya Bon kila nakalive daw po sila Karot, tsaka si Kusina. Doon po ata sila. Parang kita ka sa bago. Wala, parang- Subit-bit, hindi man maasap na lang. Si Cheng siguro, parang Princess Diana ang datingan. Darot tayong box malat to. Tingnan natin kung magpapalit, Kuya Benji. Darong makin. Si Mama Maria J, nakapagpalit na si Ate Cheng na lang. Hindi kaya estimate mo kaya yung sa motor. Tanggalan natin ang box. Hindi rin. Hindi mo mapatong. Sa darong ko. Ha? Hindi mo mapatong. Tama si Mama Hindi, Maria sa J. ako sa kawilaan. Ang bindo pa. Supos. Sa 2,000 ang drive ka, wala lang, wala lang drive. Hindi kaya. Caravan ka dyan. Sumendo pa. Ang subindo. Hindi mga hospadi kayo bayan. Sumendo karang-karang ka doon. Hindi natin mapapalit ng profile yan si Ay, Ate Cheng. kilala ka na doon. Nag-umpisa naman ka. Salit ka na. Kaya na pang-uulugan ka ba? Sa wifi. Ayaw, ayaw. Hindi ko phone ko ay pa ilala mo. Eh, ito pa. Hari ko phone ko pa iba at iba nakalala mo. Dari sa mga iba. Kaya ako nga nagpapangulog. Eh, kaso kung ilala mo ba itong phone man, mahal kaya kung nariyo natin talaga. Kung sa ito, pwede pa. Dawa kita na nga niya kung Hello sa 9. Baka sa live ni Gab si Romel. pagkagaling mo Opo, Kuya Benji. Kasi ano ko naman po sila na, sinabi ko naman po sa kanila na okay lang. Basa na ako sa doon. Okay lang kasi ano po, nag-update lang kami kasi walang upload.
At yun ang update natin. Si Kuya Bern. Nalaman na nga. Tanong nyo kay Gian, ang reyna ng live. Sabi ni Kuya Benji. Nandiyan yan si Ate Gian. Nakaano si Ate Gian eh. Simula pag live namin, standby lang. Yung cellphone niya daw, Kuya Benji, kasi may work si Ate Gian. Itago muna, tapos kamo. Hello, nalaman tuloy. Tapos, Na may tulay, Kuya Bern. bakal bang kanya to, kamang namin ka TV, babay doon kung pera sa napagitan. Kung magmahal sa tunga sa, lumamangla sa sarili, pwede na. Hindi, kung ay pala lang mo, lunadan, hausan, nakabang na sa tukubaw. Hello sa 7. Yes, di ba? Nalaman tuloy na may tulay. Sa Simon Joseph. Isus. May talipan mo sa tabletan mo. Narahay. Dami pa yung charger ko napakanda. Gago yung charger. Daldar ako sa charger. Ha? Nadadownload na namin. Kaya ang mga Manitoga 5, di na medyo Ababa na. late na kaya ito. Tira ba na yung battery? Matibay na ako ng battery natin. Yung napakaiba mo, hindi nakapasta. Yung Pero tinry ng i-charge. Guburak mo na agad eh. Ang mga ni, ang pa-profile na, ang pa-profile. Iskal, pagkabukas na yung kada, iskal na. Kada kula. Kung ano ka-profile, ang pasa. Pagkabukas ka na, bus okay na. Kaya nakunwari, gano'n sa nakami ko ah. Siya. Masakit ang ulo. Guburak mo agad. Ano ba ito? Pabay ko ano. Bayan na. Ayan. Ay, ang dami na pala ano. Ikaw na no? Wala na mga ako balak mabanhikan kay Paul. Wala kaya pa rin na. Wala naman ako. Ano sabi ka sa wala? Wala naman akong balak mamanhikan kay Paul. Parang kilala ko na si Lablab pero parang hindi. Pwede na ngayon. Ang gulo. Diyos ko po, lalo naman wala akong balak kay Potpot. Hindi na nga ako hindi magulo. Pinapatawa na naman si Mama Reggie. Dito si Alamid. Dito si Alamid. Hindi, ganun. Yung pagkakasabi ni Kuya Bern, no? Wala naman akong balang mamanhikan kay Paul. Diyos ko po, lalo naman kay Potpot. Ano naman, oras kami, galing mo pala siya. Sabay kita. Sabay na kami nanin mo. Pagbidwas ko. Kami pabuking na kami. Subang alas 12. Naiiyak-iyak tuloy ako, Kuya Bern. Hindi na maintindihan ko kanina. Mauna lang kami sa kita. Yung gano'n. Kaya nga, di pa Oo. Sa alas 12, tayo yung tumamay man kamad. Makawalan Makaunahan to, unahan ta, amo to so. Dapat maabangan naman sa biyahe ko alas 12. Wala na saan katanong ko sino ba si Lablab. Pero parang, ay naku. Mama Ria J, chat na lang sa'yo ni Ami. Kung sino yan. Tapos si Kuya Bern. Hindi Diyos si ko Pula, po. hindi rin si Putput. Yung pagkakadyos ko po kay Kuya Bern. Walang mamanig. Walang balak manig. Hindi. Sabi, Hanggang sa kaya inarap ko yung binibili. mayroon mo po. Yan. Kuya Billy, nakikitawa ka. Hindi nakatis ko yan, may lumantad. Lumabas. Mama Ria J,
Nakukunin niyo dito Sige, Ami, promise ah. Yes! Opo, mamaya mismo. Ay, ngayon na-chat mo na kay Maria J. Na-chat na sila ni Ami. Pero wag mong sabihin ng Maria J. Nagkahiwalay na kayo ni Bro Ruben na addict na din yun sa live ni Gian. Si Ruben. Bro Billy, hello daw po sabi ni Kuya Bern. Kuya Billy, hello. Nakatawa na din si Kuya Billy. I-chat po sana namin pero wag mong sabihin sa Bro Carla, mega love shout sa out. live. Para malaman mo na rin po yung ano yung magiging inaanak mo. Baka ma-chat kasi pula eh. Grabe ang humor ni Kuya Bern. Wala. Ang ganda ng umaga, Kuya Bern. Ang ganda Wala naman ng... akong balang mamanigan kay Pula. Ang ganda naman ng ano, Kuya Bern, ang umaga. May tinatago rin siya. Sige na to, tutukan mo. Hindi nagbibirik na. Ay, ungat mo na. Wala na yan. Kaya sa unod to, subarat nga ni. Naiba mo na ang barat. Try ko lang. Diyos ko po, lalo naman kay Papa. Dito ka naman, para may electric pa na. Dito ka oh. Ah, Dito ka. saan? Kasi yung sandok eh. Electric pa lang kita. Maria Ma'am, shout out po. Sabi ni Kuya Billy. Ay, sorry. Ang init kasi, kaya nagsando talaga. Magulo pa ninang, mukha nang umuwi ng Pinas. Para, ay, ano? Ayusin mo, basa mo. Wait lang, na ano kasi ako eh. Ano? Ayan. Ito? Oh, maingay yan. Hindi yan. Parang lilipad yan. Hindi yan. Gawin mo na lang yan, yung extension. Oh. Oh, yung ano. Oh. Gawin mo na lang, oh. Extensionan mo na lang. Yan. Wait lang. Yan. Oh, yung extension. Paano yung mababasa? Ang layo na. Basahin mo. Ito na lang sa cellphone ko. Wait lang po. Naubo pa nga. Tawal sa banat ni Kuya Boy. Ganda ng umaga ng Kuya Bert. Mamanigan Magulo pa ninang mukhang umuwi para ayusin. Oo nga, ayusin mo nga Kuya Bert kasi nalilito na kung sino yung ano eh. Kung si Pula ba? Kung si Pula ba o si Ruben Papi naghahanapan. Ano daw? Saksak mo naman. Ay, ano nakasaksak na. Ipindutin mo. Paghahanapin nyo, andun lang sila sa live ni Gian palagi. Sabi ni Kuya Benji. Parang patay ikaw din Kuya Benji ah. Huwi ka na ng Pinas Kuya Bern para maayos mo. Nagkakalituhan mo. Nagkakalituhan mo na. Ano? Ba't yan brother mo ami kamukha niya sa bahay niyo kasama sa Trihili? Eh, ano? Yan, si ano? Papa ni Totoy. Yan yun po yung sinundan ko. Sinundan ko po yan. Wala pa yung asawa ko. Kuya. Sila magkasunod. Kami magkasunod Kuya Benji. Wala pa siyang asawa. Sa aming apat siya na lang yung walang asawa. Yung papa po nung alaga ko nasa Bacolod. Nagwo-work. Bang uwi pa si Kuya Bern para repair talaga ng in love kay love. Hindi mo alam kung sino aayos ni Kuya Bern. Yung tulay ba? yung ano ba ayos ni Kuya Bern? Kaya Bern yung tulay ba o yung kung kanino ka mamamanhikan? Wag nilang hintayin umuwi ako. Ami tantanong tatanan ko sila love. Wala silang magagawa. Sino si yan? Sino nga si Pula? Sino nga sila blab? Pula ba? Baka mamaya kayo na din pala magkasama. Nag-brown out, tapos yun na nahila mo. Katulad ni ano, ni Daw Mingsi. Paghila, hindi pala si Sanchay, ang layo na nila. Sino si Pula o si Papa? Tumira yung Maria J.
I-chat mo na nga, chat mo na nga. Wait lang. I-chat mo na. Papatawain muna natin si Mama Reggie. Mamaya, sabik-sabikin natin. I-chat mo na sa kanya. Si Katia ba o si Love mo, Bern? Ew! Yun. Yung pagkakaiw ni Kuya Bern. Ew! Baka mamaya mag-brown out dun si Pula ang mahilang. Inuubo pa nga. I-chat mo na kasi. Para malaman na. Pakabagan muna natin si Mama Reggie. Ew! I-chat mo na kasi. I-shoutout mo din yung isa mong ninang Kuya Bern, nandiyan na yun. Wala, di lumalabas si Ate Ching. Busy pa siya. Naka-headset na yan, nag-aayos na yan ng ano, papuntang work. Kuya Benji, sino si Katia? Hindi ko rin yan alam, sino ba si Kat? Maya-maya, Mama Reggie, malalaman mo rin yan. Kung sino ba talaga yan. Kakasabi ng iyo para. Wala sa dalawang binanggit. Bro, Benji, baka fake news yan. Wala yung hari ng fake news eh. Busy ata si Kuya Roy eh. Nandyan. Ay, sa kabila pala Hindi eh. nagko-comment si Kuya Roy. Takot, takot sa fake news. Sabihin ko ba, Bern? Sabihin mo na kay Benji. Nagpaalam pa, sasabihin niya din yan. Kahit hindi magpaalam si Kuya Benji. Nakakatakot to, ano ng sikreto si Kuya Benji eh. Para malaman na ni Mama Reggie. Parang tumaba na nga ako ng konti. No, Okay, ano pa? sabihin mo na. Tawa tuloy si Kuya Bern. May alam din si Kuya Bern. Layo pa siya. Pero Pero iyo. yan tinatype na kay Benji. Kung sino yun. Ikulong mo na lang, Kuya Benji. Bigay ka na lang ng clue. Ikulong mo na lang, baka mapahamak tayo. Nagsisimula sa letter. May kamukha si Katia, tigang masulit, kilala ko na si Lablab. Kilala na ba, Mama Maria J? Hayaan natin si Lablab magpakilala sa sarili niya, baka assuming tang pala ko. Ay! Nagsisimula sa letter B. Sabi ni Maria G. Ala ka. O, yan na. Si Neneng G. Natumpa, ano kaya Born? Si Nining G. Si Neneng G, oh. Manggagaling din yun kay Kuya Bern kung oo o hindi. Papasokin mo nga Kuya Born. Matawag mo ng Nina. Patawag mo muna dito sa ating pagpupulong. Kailangan niya humarap sa mga husgado. Wala pa si Kuya Papi. Ninong din yun si Kuya Papi eh. Kaya Dani. Kuya Born. Madaming ang baboy. Hinapot. Kirby. Baboy. Madaming ang baboy. Hinapot-pot Kaya niya. Kuya Jojo yun. Tumbok yung letter B. Kaya Kuya Jojo yun, yung baboy doon. Sakto ang baboy ni Jojo. Saktong-sakto nga. Lilitsunin yung mga baboy ni Kuya Jojo. Malaki na. Sakto na. Yung mga hinaing na doon. Kasi pag pumupunta ko doon, nakikita ko eh. May mga hinaing na doon. May mga biik. Baka nga nandyan si Kuya Jojo eh. Comment ka nga Kuya Jojo, baka
Pwede makaano daw ng litsunin pag namanikan. Bibili tayo pang sa kasal niya. Paghanda sa kasal mo. Paghanda sa tawa si Kuya Bern eh. Hingin na lang tayo kay Kuya Jojo pang lechon. Mag-sponsor yun. Kaya Sponsor Jojo. ng lechon. Matuloy lang yan. Kami Kuya Bern, kami na lang tagaluto ni parang Di Jason. ba kaya Burn? Si Jason tagaluto, ako lang tagahugas. Kasi pag ito nagluluto si Jason pag nandun sa amin, nakasunod ako dyan. Parati ako kung ako yung naglilinis ng ginamit niya. Ako na lang tagahugas. Sa letra ng B, baboy pala. Parang matutuloy yan talaga. Sabi nga ni Kuya Bern nung nakaraan, isang sit-sit lang daw. Ano? Uuwi daw siya para maayos yung kulay. Naisip ko sa reaction ko na try ka din. Yung siya nakikipagbukas ka natin. Excuse me po. Wait lang. Sihili ka rin kag mo. Mapapahamak tayo niyan. Maaga pamadami pang sniper. Mapapahamak na tayo niyan. Maaga pa marami pang sniper. Sabi nila. Sabi ni Kuya Boy. Bakit naman Kuya Benji? Sabi ni Ma'am Maria. Ano? Alin? Ano kasi? Parang doon niya si... Maria J. sa profile na nakailang magbiro. Nakakailang magbiro. Huwag kang mailang Kuya Benji, tawa na nga ng tawa sa'yo. Kailan mo, ang dami ng tawa. May kabag na din yun. Mabait yan si Ma'am Maria J. Sobrang bait na Kuya ni Ma'am Maria J. Benji. Game na game yan, Kuya Benji. Tawa ng tawa naman nagkakape. Mapapahamak talaga tayo kasi 11 pa lang. Dapat tayo nagkikwentuhan mga 2, ganun. Mga 3, tawa sa mga Maria J. O diba sabi ko sa'yo, Kuya Ben, mapapahamak pa tayo kasi 11 pa lang. Hindi mo sinubscribe yung Bombay. Ay, disconnect. Kabuha. Lalo siguro, Lalo siguro. si Ching. Ayaw magpakilala eh. Wala talagang profile. Ayaw magpakilala sa Ate Ching. Ayaw mag-profile. Si Mama Reddy pag sabi na, di ba sabi nila na ano, walang profile, nag-profile tuloy. Ayan, may profile na ako. Sabi ni Ate, Ma'am Maria J. Uy, Bombay, lumabas ka. Yan nang mag-change topic muna. Yan. Wala na si Bombay. I-subscribe mo nga yan si Bombay para mapag-usapan natin si Bombay. Lumabas ka nga dyan ng mag-change topic muna. Mag-change topic ba kaya, baby? Yan. Correct ka na lang. Ang manarag ni Hili. Si Hili ka nakagilid, sigurado. Yagan. Ako pala ang inaragan ni Hili, ha? Ulit pala na. Wala na si Bombay, Kuya Bern. Gulong talaga ni Hili. Wala tayong mga ano. Kayo nga mag-change. Wag na, tuluyan na yan. May sniper nga. Huwag na daw mag-change topic, tuluyan na. Sabi ni Kevin. Si Kuya Bakit Benji, ganun na rin eh? Di ba kaya Benji? nalaman na lang siguro. Mape-play din nila to siguro. Lalaman na yun. Naman si Maria niya.
Ano Kuya Bern? Puro Ikaw, na yan, Kuya Born. Ganon palabasin, din yan, Kuya Born. palabasin mo nga dito. Wala pa naman naka-live, kaya malamang may sniper dyan. Mayroon daw. Sila kusina naka-live. Sila Ate Gabs. Oo. Gabi-gabi na yun, nagka-live sila Ate Gabs. 8. Nandun sila, try mo nga. Try nga natin mong sniper doon. Kasi dalawa-dalawa na account Kuya Bun eh. Chat mo kasi, Kuya Born, pakamentin mo. Paayos mo na yung ano. Paayos mo na yung... Paayos na yung tulay. Tapos na pala sila kusina. Tapos na pala. Wala na, tapos sila kusina. Ayun lang, mamaya na tayo. Nandiyan na talaga yan sila. Andiyan na talaga sila. Ang bilis ng live nila. No? Hindi kanina pa yun. Kanina po. Sino na una sa'yo? Sila ata. Bakit ayan may Katya makigulo dito? Ay! Maaga na tulog sila. Blaba. Ay! Yun. Tulog na. Natulog Tulog ka na, pala lab. Nakatulog na pala sila. Wala na. Walang magganina. Mhm. Ganito pa naman oras lumalabas yan sila Ma'am Marian. Ay, pagtanghali din pala. Pagtanghali din. Patulog ba na sila matulog? Kaya pala, aga na tulog. Baka mag-live din yun bukas. Bukas na lang tayo makigulo. Ay, nalaman ko yun. Alas 12. Nastas niya. Hindi, ano. Ano sa unang biyahe? Anong biyahe? 12? Launa. Alaw na? Tawagin natin bukas na umaga. Pinod mo ako. Hello, wala na. Wala nang tawanan. Baka nagtimpla ulit ng kape. Baka nagtitinto na Kuya. Hello sa 7, baka nandito si Kuya Robel. Mga, yung, May Benji, day off yan eh. magisingin natin sila blab. Pag sa probinsya, kasi ano, 7 pa lang, 6 pa lang nakakain na. Ay, tulog Diba? na talaga kasi 11 na eh. Kasi 11. Tama tuloy yung 11. Pag sa probinsya po kasi 6, kailangan nakahapunan ka na. 7, parang na siesta na. Pag 8, tulog na talaga. Masakit ulo ninang. Ay, Alam niyo yun. alam yarn. Updated yarn. Hello, love. Wake up. So, sobrang init siguro, Kuya Bern. Sobrang init ata sa... Tapos eh. Yung Benji. Hindi naman yun magagalit kapag Pag ninang ninang ang ang tumawag. tumawag. Gigisingin natin siya bukas. Kasi pag sa probinsya talaga, ganitong oras, tulog na. Yung iba sila, kasi medyo tahimik sa kanila. Tahimik sa kanila. Tama mo yun. Doon sa atin, kahit alauna, may tao pa eh. Malapit tayo sa center tayo. Malapit tayo sa court eh. Sa kanila, may tulay kasi. Kaya lang may tuloy pa. May tulay kasi. Ang Ay, mahirap. mahirapan na naman sila doon pag tag-ulan na. Grabe yung putik doon. Bakit din kasi sila nagano? Magano. Doon yung lupa nila eh. Layo ng ano nila, lugar. Layo sa kalsada pag hindi talaga makakapasok ng 4 wheels.
Hindi makakapasok yung 4 wheels ni Kuya Bern. Yung Starex ni Kuya Bern, hindi talaga makakapasok. Hindi ka rin talaga makakapunta rin sa kayo. Wala kang garahe. Walang garahe. Sapa yun. Na pala, inano na lang. Tapos pala yan. Na pala, ay, maganda Baka yun. nga ano ka doon, kung bibili mo yung lupa na yung pinangarit ko boy doon. Tapos magtutulan. Kaya Bern, pag nag-live, pwede ko sabihin, ako ang ninang. Kuya Bern, no? Tao na rin yung Bern. Magko-comment ka. Hindi niya pa alam yung mga Maria J. Dito pa lang yung ninang-ninang na yan. Nung isang gabi lang yan, hindi pa alam ni Lablab. Ay, hindi Lablab. Malayo ba yun sa inyo? Sobrang layo, Kuya Benji. Hindi naman malayo. Mga kalahating oras. Lagpas. Hindi, Kalahating oras. kalahati lang. Nalalayuan ako dun sa kanila kasi papunta pa dun sa ano. Kalahating Tatawid oras ka pa lang. ng highway talaga. Tatawid ka pa ng Riles. Naku, magugulat Ay! yun na yun. Magugulat yung ninang. Malayo yung Kuya Benji kasi sa ano sila sa ibang side. Kami Isang dito. kalahating oras nga. Lapit na. Alam ba, Ami? Hindi na, nagigets na lang siguro sa chat natin ni Kuya Bird. Eh, magaling yan si Mama Maria J. Alam mo, sobra, oh, si Paula magugulat. Akala ko nagets na talaga. Oo. Punit na yung tahi ko dito. Ang mahal pa naman nito. Kaya Benji na yung magsasabi. Nagugulat si Paula. Dahil imagine ko nga si Kuya Ben pag brown out eh. Isip ko ba yung nahila. Ako ang magsasabi, Maria J. Nagsasabi talaga yan eh. Kaya Ben, sasabihin niya talaga yan. Walang patumpik-tumpik. Oo, si Paula. Ingat sa nose. Nung nakarampa ko tawa ng tawa ito, dito kasi yung tahi niya eh. Pag ganyan. Sumuko na lang si Kuya Bird. Yung Si Paula magugulat. yung pagkaka-oo ni Kuya Bird, oo. Oo na lang. Parang yung pagkaka-oo niya, nagbuntong hininga. Ay, oo na lang. Sige, Kuya Benji, sabihin mo na. Sabihin talaga yan. Sabihin niya talaga yan. Wala yung patumpik-tumpik, oh. Ita-type na yan. Baka di pa naman tilan yan. Wala, nagita ko ng comment eh. Tatype na yan, dinilit pa oh. Ano kaya sasabihin ko? Sabihin ko ba? Chat yan kay Kuya Bird. Ano? Andyan na. Pag nakalive sa masuli. Pag kumakanta sa masuli, yun na yun. Di ba kumakanta rin yun? Oo. Tapos may headset. Tapos may headset, tapos yung... May flower sa tinga. Hindi yun. Yung nagaganyan ng machine niya. Wala. Wala. Kuya Dani, kanina naka-live eh. Nakauwi lang pala nila. No? Nakabalik na sila. O kaya, panay live na yun si Kuya Dani. Nagbalik na sila dun sa ano. Dapat pala US. dapat pala Saan na sila nagbakasyon? Saan na yun? sa Colorado. Colorado na yung mga anak nila. Di ba may drama pa o tapos na drama? Meron pa ninang. Ay! Basta si Kuya Danny ang singer. Sabi ni Kuya Benji,
Kung sa ano, sa reception, Kuya Bern, pwede rin si Kuya Danny. Saka si Ate Gian. Sa reception. Di ba pag habang, Yung kakantahin nga. kaya nga sa reception nga, di ba habang kumakain, may nag-entertain na Oo. Hey, ay ano yun? Oh, Karen. Ano yung kanta ni Kuya? Ano sinadjust mo? Kita mo, alam ng inaanak ko. Oo naman, singer. Singer. Ano yung sabi? Oh, Karen. Ayun. Sabi ka, Benji. Nakanta daw sa reception ng, oh, Karen. Oo naman, singer. Tapos short hair, di ba? Di ba, Kuya Bern? Tapos ang ikli ng buhok. Ninang. May drama pala. Ba't alam niyo, Maria, yun ang may drama? Gets na. Gets niya. Nilalaro na lang tayo ni Mama Maria J. Gets niya na kung sino ang tunay na inaanak sa kanila. Si Pot-Pot ba o si Pula. Alam niya na. Kung sino yung inaanak niya. Kaya Kuya Bern, yun na. Alam niya na. Marites din siya. Sniper din yan. Akala nyo. Marites din si Nina. Lahat yan is sniper din. Pati si ate siya yung tinan mo mamaya-maya. Lalabas na yun. Mga sniper din. Sanay na yan. Andyan. Tawa tuloy nila mo. Kuya Bern. Drama yun. Drama-rama. Kuya Benji, banit Kuya Benji. Ito si Kuya Benji, di talaga kami nito iniwan sa live kanina pa eh. Si Diop niya. Kasi day off niya eh. Tawa din siya eh. Diop pala ni ka, Benji. Mama Reggie, parang Diop din ngayon ah. Ang off kasi nila na weekends eh. Ito. Si Ate. Kuya Papi, hello po Kuya Papi. Hi Kuya Papi. Present si sa Kuya live. Papi. Hello sa live. O ayan, ninong din yan. Si Kuya Papi. Ninong din yan ni Kuya Bern eh. Si Kuya Papi. Ayan na yung mga Kuya ninong nila. Bern. Dapat Kuya Papi inaanak. Inaanak na yung tawag mo dyan. Naku, yan na si Ninong. Ay, inaanak na yan Kuya Papi. Tawagin mo na inaanak. Ayun pa po Abay na lang. Si Papi. Abay daw. Tumawad si Kuya Papi, Kuya Bern. Abay na lang daw. Mag-aabay na lang daw. Kinuha din yung Kuya Benji. O, ayan o. Ayan yung sagot ni Kuya Papi. Abay na lang daw. Tumawad si Kuya Papi. Kuya Romel. Ay, si Kuya Romel pala. Hello. Kuya Romel. Ngayon ka lang, Kuya Romel. Mamaya ako pupunta sa office. Meeting. Mamaya po daw. May meeting daw ang ninang mo, Kuya Bern. 14 viewers, hello po. Well. Yan pa yung sniper. Or ba, pikit-pikit kayong Kuya Roy. Andito yung mga RR. Dito na naipon na. Yan pa yung sniper. Ma'am Maria J, hello po. Idol. Ayan na sila. Kuya Romel, hello. Idol. At Harry ng fake news. Harry yun. Bro Bern, Bro Benji. Saan kayo galing tatlo? Alam na kung saan sila galing. Milip-silip. Nagsabay-sabay. Si Kuya Billy. Nagkita na naman tayo, Idol, hi, sabi ni Kuya Kuya Papi. Romel and Kuya Papi. Ano Kuya Bern? Abay na lang daw si Kuya Papi. Tumawad pa. Ayaw na naman yung ninang. Ninong pala. Ako work. Sorry. Nasa work pala si Kuya Papi. Bro Billy, hi. Si Kuya Billy nandito na yung kanina pa eh. Oh. Patawa-tawa lang sa kanila. Pasilip-silip. Kuya Roy. Galing ka nga ni Bang Bang.
May alibang-bang pa ba ngayon? Parang kung pa yan ah. Oo nga, idol. Magsama na naman kayo. Magsama naman kayo, sabi ni Kuya Boy. Magsama naman kayo. Pumunta sa Alibang-bang. Nawala na yung mga profile Ha? ng ano. Ah. Kuya Billy, Kuya Roy, Kuya Papi, hello daw po. Sabi ni Maria J. Idol, mukhang magiging salawahan ka na naman. Hindi ka na pwede. Hindi na pwede, For, Robert, may ahim-ahim ka na. Ay! Ayan, Kuya Born, no? saan mo napulot yung Tatlo po. Rubili? Taga-sundo si Kuya Billy. Oh, Kuya Ay daw Born. mo, Maria J. Maria J. Sabi ni Kuya Papi. Loyal. Loyal to idol. Ano, loyal sa dalawa, Kuya Miguel. Bro, Lokin, may love shout out. Sabi ni Kuya Makoy. Billy Koy. Tawa si Kuya Bern. Hindi ka na daw pwede Kuya Bern eh. May ahim-ahim na. Bawal na daw. Tignan mo si Kuya At saka Romel. pagagalitan ka pa rin ng ninang. Pag na-snipe, madami ng sniper. Bro Doraemon, hello. Sabi ni Kuya Romel. Si Kuya Romel, loyal pa sa dalawa eh. Saan si Ate Crush? Kuya Romel. Nawala si Kuya Hook. Lasing yun eh. Si Kuya Hook yung una natin kanina eh. Tulog yun si Kuya Eh, Ho. baka naka-duty. Hindi, naka-silent lang. Baka tulog na. Baka. Kasi kanina pa may apat na hindi nawawala eh. Ay, may apat na naka-check. Nasa kampo si ano ngayon, naka-duty si Kuya Hook. Tulog yun kasi nakainom si Kuya Ho. Ako nga may message sa GC. Pag sumama, kabrobon, baka kami pa mapagalitan ng ihim-ihim mo. Sabi ni Kuya Romel. Si ano bro? Huh? Sa Cubao ko napulot. Saan ba sa Cubao? Sa overpass ba, Kuya Billy? Bro Romel, loyal ka? Ay, loyal ka na? Bago mangyari yun, puputin mo na uwak, tapos mangingitim. Tawa si Kuya Billy, tsaka si Kuya Roy. Kuya Roy. Ulit, bago mangyari yun. Power bank saan? Hmm? Power bank. Ayun. Robot na yan. Sa may kanal. Big canal. Sa Cubao, sa may kanal. canal ng Cubao. Ay, pag ano lang ito. Ha? Palobot ko na lang muna. Salamat ka lang ito. Wala eh. Ayan po, maya-maya mag-out pa rin ako kasi palobot na yung cellphone. Masira yung battery pag ginamit ko na naka-charge. Pag Ayun. nalobot na. Maglalay bata si... Sino ba naka-live ngayon? Crush, huwag ka na mag-comment. Nandito pa silent ka lang. Lumabas ka na, Ate Crush. Oo. Para Kasi paindahin ka pati kami. kailangan makilala ka Oo. ni Kuya Bern. Ay, siguro kilala yun ni Kuya Bern eh. Kilala yan. Kuya Romel, baka gusto mo rin kunin ng ninang si Ma'am Maria J. Unahan kayo ni Kuya Boy. Kasi hindi mauuna. Naku, hindi pa nga makapag-decide yun si Kuya Romel kung saan. Naku, Masarap sa sa naman tayo Cubao, sa may magkikita ng Araneta. naka-live. Sabi ni Kuya Papi. Ha? Pag sabi ko nung mag-iinda tayo, saan naman daw sila magkikita ng naka-live. Ay, wala na ba? Si Ate Margie ata naka-live eh. Pinangalanan pa ni Kuya Papi. Si Ate Crush. Gano'n kasi ano Kuya Papi, para maaga kaming magising bukas. Kasi ano pa kami sa bus. Tatawag kami dun sa Cubao. Para makasakay kami dun sa unang, yung first trip na papuntang Pantao. Uwi po kami bukas. Sabi ni Kuya Benji, masarap sa Cubao sa may Araneta, madami resto. Nako. Nako, saan mo naman kikita naka-live? Hi, Simply Me, sabi ni Kuya Papi. Wag crush, baka ako pa maging pulutan nila, silent ka lang please. Hello, Ate Crush.
Naku, si Kuya Papi. Kay kapakpak na, lilipat yan. Ay. Nakalive ba si ate, kapakpak? Agila. 3 hours na po, magpo 4 hours ka na lang nakalive. Oo. Wala ka na kumain tayo. Sino Sino yun? yun? Hindi po ata kilala ni Kuya Papi, si ate, ate Sel Aguila. Si Kapakpak. Kapakpak. Kilala yun? Kaya tumawa si Kuya Boy. Nagyarang na lang. Mga layas to. Baka dun sila galing pa eh. Hindi baka alam nila yung oras ng live. Hmm. Si Kapakpak. Para na tayong squatter kung saan-saan na pupunta. Sabi ni Kuya Pap. Palipat-lipat. Wala na pang live si Ate Margie. Iwan ko. Nag-end na pa. Kasi 4 hours na tayo, palabot na yung cellphone eh. At siyempre maraming salamat sa lahat ng pumasok. Lahat ng pumasok. Kanina pa kami naka-live. 4 hours na po kami naka-live. Sa lahat ng nakakulitan natin. Hanapin ko yung kasi hanapin ko rin yung number no Superlines. Para bukas matawagan namin. Baka masakyan pa namin yung biyahe na buwa. Mag-jeep pa kayo pupunta dun sa amin. Kaya dapat yung pantaw. Ano sabi ni Kevin? Nasama ka na ba kay Bro Romel? Lalaking mababa ang lipad. Ate Ching, kakakakaksan ka na. Sabi ni Kuya Romil. Naka-ano na yun. Nandiyan, naka-tune in siya. Naka-tune in. Go na ako. Enjoy. Enjoy ako at may kabag. Kabag. Nag-enjoy na nga. May take out pang kabag. Di mo man. Kakatawa. I-chat sa'yo ni Ami mamaya. Ma'am Maria G. Ingat Ninang. Ingat. Kung sino talaga yun. Pero yung hinala mo, yun yun. Yung hinala mo po, yun yun. Hmm. Si Pula. Iyo, Ninang. Ingat Ninang. Ingat daw po mamaya dyan. Hindi pa kung nasabi ko kasi yun, hindi yun tatawa si Maria dyan. Kailangan mahulaan niya talaga. Ay, May pahuli pang trophy. may pahabal pang trophy. Ayan. May pa-heart si Ma'am Maria G. Kuya Buwan. May pa-trophy din si Ma'am si Kuya Benji. At yun, salamat po sa lahat ng mga sumama sa Oo. pag-live. Thank you, Nagbuwan thank ka? you. Oo. At yun, yun pa ba? Ay, wait lang. Naku, delikado yan Ma'am Maria G. Mabaho yung pag lumabas. Kuya Benji. Nagkakabag kakatawa kanina. Tumawa ng tumawa. At yun, thank you, Kuya Bern, Ma'am Maria J, Kuya Papi, sino pa ba? At yun, mag-i-end na po ako. Lubat na. Si Kuya Billy. Sino pa ba dito? Si Thank you sa lahat. Kuya Roy. Si Kuya Benji. Si Kuya... Bye-bye Kuya Born. Salamat po sa pag-tune in. Natawanan Sino pa ba? kanina. Sino pa ba Kuya kanina? Romel, Si Kuya Jan Benji, Jan, si Si ano, Jan. Sino yun? si Kuya Chico, yung bagong Oo. pasok kanina. Ay, Kuya Roy. Out muna Kuya ako. Roy. At baka sunod na live namin sa Bicol na. At, At yung balik namin sa Maynila, sa 9. ay, si Kuya Makbal pala. Kuya Yan, Makbal. Kuya silent Makbal. pa yun, Si Kuya Oo. Makbal. So, bye-bye po. At sa silent viewers natin, Ate Ching, bye-bye po. Kuya Ingat, Papi. ingat kayo sa work niyo. Ingat po kayong lahat. Mama Raji, ingat po sa pupunta din sa meeting. Saan kayo dadapo? Saan Ayan, ba? bye-bye. Bye po. Thank you sa lahat. Thank you sa lahat. Ay, sunod, Sunod ako. ako. Naku, Kuya Bern. Mag-live ka Kuya Born. Naku, Kuya Romel. Mag-live ka, Kuya Romel. Bye-bye. Huwag kang pagala-gala, Kuya Bern. Naku, mapapahama ka dyan sa kanila. Bye.